Ano ang nagtutulak sa amin na gawin ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon upang maging maliwanag ang pananaw at makamit ang higit pa. Kami ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, ang ahensya para sa pagsasanay at siya ring extension arm ng Department of Agriculture sa Rehiyon 5. Pangunahing tungkulin namin ang maghatid ng mga pagsasanay upang palawakin ang produksyon sa agrikultura at pangingisda. Ang aming tanggapan ay matatagpuan sa bayan ng Pili sa probinsya ng Camarines Sur. Ang aming mga training facilities ang nagsisilbing daan tungo sa pinaigting na produksyon, pagproseso at pangangalakal sa larangan ng agrikultura at pangingisda. Saklaw ng aming operasyon ang mga lalawigan ng Bicol Region. Ito ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon at mga isla ng Catanduanes at Masbate. Hangarin ng ATI na patuloy na maiangat ang kapabilidad at kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura at pangingisda. Sa paraang ito, sama-sama nating maaabot ang seguridad sa abot-kayang pagkain para sa sambayanan. Upang matupad ito, nakikipagtulungan ang ATI sa iba't ibang ahensya at individual. Sila ang mga kalahok sa National at Regional Agriculture and Fisheries Extension Systems. Layunin naming makapagbigay ng mataas na antas ng kaalaman tungkol sa pagsasaka sa pamamagitan ng mga teknikal na pagsasanay para sa agricultural extension workers ng pamahalaang lokal, maging sa city, municipal at provincial agriculturists at veterinarians. Isinusulong namin ang Bicol Agriculture and Fisheries Network. Nakikipag-ugnayan din kami sa mga rural-based organizations, mga pamantasan at iba pang ahensya, pribado man o pampublikong sektor. ATI ang pangunahing ahensya para sa nagkakaisang pagkilos ng extension services sa pagsasaka at pangingisda sa buong bansa. Ayon sa Agriculture and Fisheries Modernization Act or AFMA, ang major extension services ay training, technology demonstration, farm and business advisory services, at information, education, and communication services. Dito nakaangkla ang 5 thematic areas ng DA-ATI Extension LEADS or LEADS. Patuloy naming binabalangkas ang mga akmang estratehiya upang palakasin ang kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura. Isinusulong din namin ang mga bagong hakbang, makabagong pamamaraan at paghahanda para sa nagbabagong panahon. Sa pakikipagtulungan ng mga pribadong individual at mga organisasyon, pinaparami at pinapalawak ang sakop ng mga learning sites, demonstration farms at extension projects. Pinagtutuunan namin ng pansin ang Farm Business Advisory Services upang mabigyan ng angkop na tugon ang mga katanungan tungkol sa pagsasaka. Gamit ang modernong paraan ng komunikasyon, mabilis na naihahatid ang serbisyo at impormasyon tungkol sa pagsasaka at pangingisda. Pinaplano, sinusubaybayan at sinusuri ang pagpapatupad ng mga training at extension programs sa pamamagitan ng performance reviews at pagsaliksik tungkol sa naging epektong mga pagsasanay. Upang patuloy na mapabuti ang paghatid ng training and extension services, patuloy naming isinasaayos ang mga paraan at polisiya tungkol sa pagkilos ng ahensya. Sa ganitong mga hakbang, tinutupad ng ATI ang mahahalagang layunin nito para sa ating bayan.
Mas pinaigting ng kagawaran ng pagsasaka ang tugon nito sa pangangailangan ng sambayanan sa sapat na pagkain sa panahon ng new normal. Kasabay ang ATI sa pagtugon sa mga suliranin ng bayan ukol sa supply chain, kabuhayan at kalusugan dulot ng COVID-19 pandemic. Mas epektibong malulunasan ang kahirapan at kakulangan sa pagkain kung ang paglago ng ekonomiya ay nakaangkla sa malakas na sektor ng agrikultura at pangingisda. Ating kaugnay, tungo sa napapanahong kaalaman, kakayahan at masiglang pamayanan. Kami ang Agricultural Training Institute sa Rehiyon 5. Ayan. Magandang hapon, Camarines Sur, Bicolandia, Pilipinas at sa lahat ng sumusubaybay sa mga online distance learnings na hinahandog ng ATI Bicol. Ang ATI Bicol po ay ang extension arm ng Department of Agriculture na pinamumunuan ng aming butihing Center Director na si Ms. Elsa A. Parot. Bago po tayo magsimula sa ating main activity, tayo po ay manalangin muna. Susundan po ng Philippine National Anthem at ng DA Hymn. Father in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done here as in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our debts as we forgive all who owe. Lead us not into
sa bansa. Katuwang ng mga magsasaka, katuwang ng mga mangingisda, kasama tungo sa pagmulat ng bansa. Sa gusto at makabagong teknolohiya, iba yung kakayahan at lakas sa pagsasaka, sapat na suporta sa agrikultura at patnubay ng dakilang manlilikha. Dito sa kagawaran ng pagsasaka, dito kami ay tapat na maglilingkod sa bansa. Katuwang ng mga magsasaka, katuwang ng mga mangingisda, kasama tungo sa pagmulat ng bansa. Maulan na kabuhayan sa kanayunan, saganang ani sa ngayon hanggang kinabukasan. Patay na makinabang sa kalakalan, sapat na pagkain sa habag ng bayan. Dito sa kagawaran ng pagsasaka, dito magmumula ang tunay na paglilingkod sa bansa. Katuwang ng mga magsasaka, katuwang ng mga mangingisda, kasama tungo sa pagmulat ng bansa. Dito sa kagawaran ng pagsasaka, dito kami ay tapat na maglilingkod sa bansa. Katuwang ng mga magsasaka, katuwang ng mga mangingisda, kasama tungo sa pagmulat ng bansa. Kasama tungo sa pagmulat ng bansa, ng bansa, ng bansa. Welcome po sa iyo na namang mahalagang talakayan dito sa ATI Bicol #Sarabay Channel. Ngayong araw po hanggang sa Miyerkules, June 28 to 30, 2021, samahan niyo po kami muli sa isang kapakapakinabang na online training titled Container and Square Foot Gardening. Ito po ay intended for persons with disability or PWDs and syempre sa ating mga walang sawang online viewers via Facebook Live and YouTube. Para po sa lalo nating maintindihan ang training na ito, tayo po ay tumutok at makipagtalakayan sa ating mga magagaling na speakers. Sinisiguro po namin na marami kayong matututunan sa pagsasanay na ito. So, bago po tayo mag-umpisa, siguro po kailangan nating malaman kung para po saan ang training na ito at kung ano po ang ating mga matututunan. Yan ba? Okay, nawala. Okay. Oh, okay. Teka. Slide ano. Ay, hindi. Meron pa ditong ano, be. Meron pang ano. Yung sa umpisa. Pag ano mo. Yun.
Ayan, thank you MJ. So, sa muli, welcome po dito sa ating online training on container and square foot gardening technology. Ayan, so kaunting background po. So ano po ba yung container gardening? Ang container gardening or pot gardening is the practice of growing plants, including edible plants, in containers instead of planting them in the ground. So, hindi po natin kailangan dito ang malaking area para magtanim. So, ito po ay siyempre po ang resulta nito ay it is budget and environmentally friendly. Ano po? So, ano naman po yung square foot gardening? Square foot gardening is the practice of dividing the growing area into small square sections, typically 1 foot on a side. So 1 foot by 1 foot po ito, kaya nga po siya tinatawag na square foot gardening. Ano po? So sa square foot po, marami tayong pwedeng maitanim po, kahit anong mga iba-ibang klaseng mga gulay. So and then ito pong training natin na to, dahil po ang intended participants natin ay ang mga PWDs, syempre po it will give our PWDs a sense of accomplishment and offers benefits of exercise. Syempre po, yung mga kayang maglakad-lakad, magtanim-tanim sa palibot nila, so exercise pa din po yun sa kanila. Ano po? So syempre po, part po ng aming extension services as the extension of the Department of Agriculture, iyon po pagbibigay ng skills and livelihood trainings and assistance to persons with special concerns. Ano po? Ito na nga po yung ating mga PWDs. Ano po? So, ang ating terminal objective po, after the training, the participants shall be able to grow vegetables and other edible plants in containers and also square foot gardening. They shall also become knowledgeable of its economic opportunities as additional livelihood. Siyempre po, pag may extra-extra na yung mga tanim natin, pwede po natin ipagbili, kahit mala sa kapitbahay. Ano po? So, enabling objectives po natin, specifically, at the end of the training, the participants shall be able to discuss vegetable production technology, discuss container and square foot gardening, identify the types and techniques involved in container and square foot gardening, prepare natural inputs, concoctions, and discuss its benefits, and demonstrate the methods in transplanting vegetables. So, yan po ang ating mga objectives. Ano po? So, ang ating pong participants, siyempre po yung ating mga persons with disability, PWDs, and then ito po ay open to all online learners. Ano po? Kahit sa ang dako ng Camarines Sur, Bicol, Pilipinas, at kahit po sa ibang bansa. Ano po? Meron po kaming mga online viewers sa ibang bansa. So far, sila po ay lagi nakatutok sa atin. Ano po? So ito po, from Bicol region. So ang schedule of activities po natin, day 1, yun po, nag-o-opening program tayo. And then mamaya po, after this opening program, mag-uumpisa po ang ating speaker, the organic vegetable production, from vegetable seedling establishment, cultural management, and pest and diseases. So bakit nakita po nyo sa title natin, container and square foot gardening, ano po? So ito po kasi organic vegetable production, ito po yung technology gagamitin natin para po tayo makapag-container and square foot gardening. Ano po? So dapat po alam po natin ito. Ano po? So bukas po, magkakaroon tayo ng lecture discussion, demonstration on container gardening types and techniques. Sunod po ay lecture demonstration, square foot gardening. And then, mag-ano po tayo ng mga concoction, magpe-prepare. Ito po ay live na i-demo po ng ating speaker.
And then sa day 3 po, live demonstration naman yung paggawa po ng medium. Yung mga dapat pong taniman natin para po yung ating mga tanim ay matataba. Ano po? And syempre ang transplanting. Ano po? So, by tapos mo nun, 3 to 4, mag-i-evaluate po tayo and then magkakaroon ng short closing program. Ano po? So, ang ating pong resource person, from ATI Bicol po, si Mr. Alex O. Vargas, is Trainee Specialist 1. And then from City Agriculture Office po ng Naga City, si Mr. Alvin N. Alvaro, Agricultural Technologist. So sa amin naman po training management staff, syempre po ang aming overall supervision, Elsa A. Paro, technical supervision, Vivian V. Carable, ang aming pong Assistant Center Director, project supervision, Dr. Franklin Belti Isip, project officer, Melba SM Bonafe, ako po yun. At ang kasamahan ko po, si Robert Santos and si Marjan Rambuyo. So, thank you po and maligayang paghahalamanan. So, at this time po, i-remind ko lang po yung ating mga guidelines. Ano po? So, nagawa nyo na po ito. Register by downloading the participants information sheet stated at the teaser ad. Last week po ito, na-post na. Fill out and submit via email at sarabaytmt@gmail.com on or before 12 noon kanina sana of June 28, 2021. Pero kung hindi pa po kayo nakapag-download or nakapag-email back sa amin, pwede pa po hanggang ngayong maghapon. Ano po? Together with the participants' information sheet, our resource person evaluation sheet, and overall evaluation sheet, which will be submitted during the last day of training. So June 30 po ito, June 30 via same email address. So watch and listen via ATI Bicol Facebook and YouTube live stream to the daily discussion from 1 to 5 p.m. on June 28 to 30, 2021. Yung ating pong daily attendance shall be monitored by the ATI Bicol TMT through shout out po ng yung full name in the comment box. Ano po? So, dapat po maano natin yung attendance nyo, magmo-monitor po kami. Kasi ipi-play po namin yan afterwards and then titingnan namin kung sino po yung mga present. Ano po? Ang certificates of training will be issued to online attendees if the participants has submitted all required documents. So, yun pong ating participants info sheet, evaluation, resource person evaluation sheet, overall evaluation sheet, and the participant has successfully passed the post-assessment which will be given before the closing program with a passing score of 80%. During our last day po, magbibigay po kami ng short lang po na test. Alam ko po masasagot niyo po 'yon. So, kung lang po 'yun, short lang. And then ipapasa niyo po 'yun ng after kahit na po after ng session ng third day, kukunin po 'yan namin kasi isa po 'yun sa ating basehan nga po sa pagbibigay po natin ng ating sa certificate of training. So, meron po kaming mga sorpresa pero hindi na to sorpresa po. The first 15 participants to submit the required documents and pass the post-assessment will be awarded a post-training support, basic garden tools and vegetable seeds, and will be notified through call or email. So, paunahan na po tayo dito. Sayang din naman po ito, 15 lang po, 15. And preferably po yung ating mga PWDs, Pero kung naman, sige lang po, mag-pass lang po kayo ng ng mga requirements namin. And then titingnan po natin So, ang certificate of training and post-training support may be picked up from Mondays to Thursdays at 9 to 12 noon at ATI Bicol. Dito po yung sa aming opisina.
Diversion Road, San Agustin, Pili, Camarines Sur. So yung ating pong mga participants who cannot claim personally and those outside Bicol region may receive their certificate of training through email, may be authenticated upon visit to ATL Bicol Admin Office, and courier po. Cost of delivery, syempre, must be paid by the online attendees. So yan po ang ating reminders po doon sa ating mga participants. Sana po maano natin ito. Ano po, sayang naman yung ating pamimigay na kahit po konti yan, okay pa din naman siyang ano po. So sayang pa din. So yan lang po. Maraming salamat po. Okay. At this point in time po, siguro, ipakilala ko na po ang ating first speaker. Siya po ay galing ng City Agriculture Office ng Naga City. Siya po ay isang agricultural technologist. So, let's welcome po si Mr. Alvin N. Alvaro. Magandang hapon po sa lahat. Ano share si discussion. Okay, yung ano po natin, yung i-discuss kasi yung nasa list po ninyo ay yung nakalagay po dyan, organic vegetable production, vegetable seedling establishment, cultural management of vegetable. Pag-iisay na lang po natin kasi nandun na po sa lecture ng cultural management. Then, after nun, yung pest and diseases management po. Yung talk ko po, meron akong presentation na i-flash dito sa screen para maging gabay na rin po ninyo sa ating discussion ngayon. Okay. Magandang hapon. Ito yung i-discuss natin sa inyo, yung cultural management practices for vegetable production. Okay. Yung presentation na nakikita ninyo ngayon ay presentation na ginawa ni Ma'am Arlene Dayo. Kasamahan ko rin siya doon sa HBCDP, the High Value Crops Development Program, and kasamahan ko mga lecturer rin sila. Okay. Then, before tayo dun sa pinaka-main topic, magkamera lang kayo ng overview. No? Kasi yung tinatawag natin, the sustainable agriculture and food safety is one of the major concern now worldwide. The overuse of chemical inputs such as in organic fertilizer, hybrid seeds, and pesticides has resulted to environmental and health hazard. Bakit nangyayari yon? Kasi minsan, yung mga gustong magtanim na wala masyadong kaalaman sa pagtatanim, ang nasa isip nila kapag gumamit sila nung yung mga seeds, yung nabibili, yung mga hybrid, coated po yun ng fungicide. Then naman yung pag-apply natin naman ng mga organic fertilizer, kung wala tayong masyadong kaalaman ng pag-apply, baka nasusobrahan natin, nasisira yung soil profile, yung mga tawag nun, nagiging acidic siya, nagkakameron ng problema dun sa ating lupa. Kaya then yung abusive naman ng paggamit nun, nagkakameron rin yun ng cost doon sa growth ng ating halaman. Kasi kapag marami yung inputs natin, minsan nakikita natin, nagiging siyang mas madaling tumubo. Then pero yung shelf life niya, yung buhay niya, madali rin siyang namamatay. Then yung paggamit ng mga pesticides, yun. Kung hindi kasi natin alam, makikita natin may pest hindi natin inalam yung pest ba ay ano yung ina-attack doon. Then yung spraying natin,
Siyempre, pag sinabing pesticide, pamatay. Baka yung pag-spray natin, may interval lang kasi na ginagamit, na baka mangyari, nag-spray ka ngayon, tapos bukas pala mag-harvest kayo. Magkakameron ng problema doon sa ating mga produce na kakainin natin. Ano po? Then, the modern conventional method or the chemical-based farming brings low organic matter content in the soil. Yun nga po yung kailangan, di ba, nasabi kanina na magko-container garden kayo. Kung yung ating lupa na kinunan sa labas ng ating bahay, tapos ilalagay natin 2 container o gagamitin natin for square foot gardening, wala na siyang mga organic matter na nandoon, wala nang mga last na yung nutrients, hindi gaganda yung ating halaman. Lalo na kung halimbawa yung ating lupa, sabi doon, poor water holding capacity, na yung absorption, okay, dalawa kasing bagay yan sa lupa natin. Kapag mahina yung pag-hold ng water, paano yun hindi maganda sa halaman. Pag grabe naman yung water holding capacity ng ating lupa, magiging pangit rin yun sa ating halaman kasi yung ating halaman kapag nababad within 24 hours sa tubig, masisira yung mga roots nila. Then mag-aatake na yung mga kasakitan ng halaman. Ano ba? Then increased salinity adverse effect on flora and fauna, residual toxicity, and increased outbreak of pests and diseases. Kasi nangyayari, spray tayo ng spray. Yung interval ng pag-spray natin, hindi natin nakokontrol. Kaya kinakalabasan, namamatay yung iba, pero yung iba nag-mutate naman. Kaya kahit spray tayo ng dating in-spray, hindi na siya tinatalaban. Kaya dapat kailangan natin malaman kung paano ma-break yung cycle ng pests and diseases. Okay. More health-conscious people prefer vegetable grown organically. Ano po? Kasi yun nga yung tumatatak sa ating isipan, less yung mga chemical substance na na-absorb o yung sinasabing inorganic pesticides or inorganic fertilizer na ina-apply natin. Yung ating halaman na ina-apply natin ng yung mga natural o kayong organikong pataba, nagiging maganda yung quality at saka maganda siyang sa health natin. Ano po? Consumers are becoming socially and environmentally conscious and more aware of the risk brought by chemicals. Okay. Yun po yung kasing kadalasan na na-encounter. Kaya processed organic fertilizer, ibig sabihin dapat yung process, hindi basta-basta mga organic fertilizer lang ang ina-apply. Dapat yung tinatawag na processed organic fertilizer are composed of mixture of animal manures, agricultural waste, yan, and limestone, composted for at least a week through biological, chemical, and mechanical action. These are usually enriched with the primary and secondary nutrients, and in some cases also with trace elements. Okay, the product appears like soil or peat and normally contains 2 to 6 times more nitrogen, phosphorus, and potassium in fresh manure. Halimbawa, ang sinasabing processed na mga pataba. Kung gagamitin natin yung halimbawa chicken dung na gagamitin natin, at least 6 months pataas yung stocking niya. Ibig sabihin, ang tawag doon, processed chicken manure. Hindi yung galing pa lang doon sa poultry, paglabas ng poultry, i-apply agad. Kasi mayroon doon mga makakasama sa ating halaman. Ano po? Yun yung nagiging problema. Ito nga, sinasabi dito, the processed chicken manure and vermicast consist of beneficial microorganisms. Those that can fix atmospheric nitrogen, decompose organic waste residues, detoxify pesticides, suppress plant diseases and soil-borne pathogens, enhance nutrient cycling, and produce bioactive compounds such as vitamins, hormones, enzymes that stimulate plant growth. Kung alam niyo yung vermicast, yung pupo ng vermiworm, kinakain niya yung mga nabubulok na mga halaman. Pero mayroong procedure na ginagawa para makapag-produce siya ng mas maganda at quality na cast na magiging tumbas na as fertilizer mo doon sa iyong halaman. Then, harmful microorganisms are those that can induce
plant diseases. Stimulate soil-borne pathogens, immobilize nutrients, and produce toxic and present substance that adversely affect plant growth and health. Research has shown that the inoculation of EM, the effective microorganism culture, to the soil plant ecosystem can improve soil quality, soil health, and the growth of yield quality of crops. Yung EM, meron doon nabibili na nakabattle na. Pero by tomorrow, may kahaling tulad tayo na pwedeng ma-process yun, yung mga concoctions. Yung concoction is more on a microorganism yon na makakapagtulong na maayos yung quality ng ating mga crops. Dito na tayo sa pinaka-sentro ng discussion pagdating sa cultural management. Una, kailangan natin yung site selection. Huwag kayong malito kasi yung binibigay na sa inyo yung pangkalahatan para magkameron kayo ng idea kasi kahit gamitin niyo ito sa container garden at saka sa square foot gardening, yung idea nandun na, then isusunod-sunod na lang ninyo kung paano gagawin. Ano po? Okay. Site selection. Consider the following. Una, soil should have irrigation and drainage. Okay. Halimbawa, kung community garden yung gagamitin ninyo, kailangan merong source ng irrigation. Then, dapat maayos yung drainage ninyo. Bakit kailangan? Unang-una, kung magtatanim kayo ng gulay, kailangan yung tubig na mapagupunan ninyo. Ano? Then, pangalawa, kailangan madrain rin yung water na excess dun sa taniman ninyo. Kasi pag hindi, magkakamerong problema sa halaman. Then, source of water supply. Anong klase ng water supply ang kailangan gawin? Okay. Kung sa plantation, yung mga irrigation canal, deep well, yun, yung maganda yun. Pero pag mga container garden and square foot gardening, kailangan, kadalasan kasi ang tubig na nandun sa atin, yung chlorinated water. Kailangan yung gagamitin na chlorinated water, wag direct. At least 4 or overnight muna siyang pasingawan bago siya i-apply. Then, peace and order situation. Halimbawa, nangyayari yan. Kasi kung community garden, dapat may perimeter fence kayo doon. Para hindi labas-pasok yung tao, yung mga hayop. Then doon na rin yan sa standard ng GAP, the good agricultural practices, na dapat naka-fence ang palibot. Then history of the soil. Halimbawa, yung inyong taniman, dating naging basurahan, hindi po siya papasa pag sa vegetable production. Kasi, halimbawa, yung naging basurahan or dump site, hindi segregated yung mga basura, magkakamerong problema kasi yung mga mercury, yung sa baterya na nandoon, saka yung metal, ma-absorb yun ng plants. Then pag na-absorb yun, magkakameron ng problema doon sa ating halaman na pag kinain natin, yun, magkakameron ng health hazard na sa atin. Then, farm to market road. Halimbawa, kung malakihan yung area ninyo, yung access ng farm doon sa market. Kasi, alam naman natin, ang mga halaman natin, mga gulay, madaling tawag nun, mabulok. O kaya, pag travel mo, yung quality niya, pag malayo, pag nabugbog masyado siya, nagkakameron ng halimbawa, yung discoloration ng plants, nagkakameron yung deformities ng fruits, yun yung nagiging mga problema niya. Kaya hindi na siya masyadong maganda na quality para sa market. Okay. Then, nandiyan nga yung sabi natin, yung sa pinsay, and at least 6 to 8 hours ang sunlight. Pag malakihan, at least dapat makikita mo yung unang paglabas ng sunlight na masisinagan ng araw agad yung inyong mga halaman. Pero depende yun sa halaman. Meron tayong mga leafy vegetable na 2 to 4 hours lang. Then meron tayong 2 to 6 hours na mga halaman. Then yung full na 6 to 8 hours. Ano po? Okay. Ito yung mga factors affecting vegetable production. Una, physical factors. Ano yung nangyayari sa physical factors? Relative humidity, yung wind, yung soil, and yung water natin. Yun yung mga nakaka-affect ng ating halaman. Kaya dapat makita natin through physical factors kung anong klase na meron tayo doon. Halimbawa, pagdating sa area natin, ano yung state ng area. Then chemical factor, mineral factors, and pH affect availability of nutrient uptake. Kailangan halimbawa yung atin namang
lupa, kailangan nagpasuri tayo kung ano yung available ng nutrients na nandun sa area. Then biological factors, halimbawa, ano yung mga kadalasan doon sa area ninyo na masyado grabe ang attack ng mga insect, ng bacteria, virus, fungus, and nematodes doon sa area para initial, doon pa lang sa land preparation, meron na kayong gagawang remedyo para maging mapabuti, mapaganda yung tubo ng halaman doon sa tataniman yung taniman. The next is the crop and variety selection. Dapat rin malaman ninyo yung kinds of seeds. Anong mga seeds, anong mga buto, anong mga halamang gulay ang pwede nyo itanim. Then characteristics of vegetable according to culture methods. Kasi ang bawat commodity, bawat gulay, may kanya-kanya siyang cultural method na dapat mong gagawin. Then advantages of hybrid seeds, then characteristic of quality seeds. Pagdating dun sa crop and varietal selection, kinds of seeds, meron tayong tinatawag na hybrids and meron tayong tinatawag na open pollinated seeds. Pagdating sa hybrid seeds, seeds produced from artificially pollinated plants, whether cross or self-pollinated. Ito yung mga kadalasan na bibili natin dun sa mga farm station, yung mga nakalata, nakapouch, then yung buto niya, coated siya ng mga fungicides. Then yung naman sa ating open pollinated seeds, seeds produced from natural pollination by continuous extracting seeds for generation to generation. Ito yung mga buto na tinatawag natin na kahit ilang beses mo siyang itanim, pwede mo pang kunan ng buto na pantanim ulit doon sa ating mga taniman. Hindi tulad ng hybrid. Ang hybrid kasi, tinatawag F1, yung unang bunga niya, kapag hindi siya pwedeng kunan ng pagbubuto ulit na itatanim mo ulit kasi magbabago yung quality niya. Yung sa shape ng mga fruits, yung sa quality and sa volume ng produce, magkakameron ng problema pag doon sa hybrid seeds. Pero pagdating sa open pollinated seeds, halos kung ano yung itsura ng tinanong mo ng first generation ng OPB hanggang doon sa pinaka 10th generation niya pa na pwede mong gamitan, halos yun at yun pa rin yung quality na bibigay sa iyo. Then characteristic of vegetable according to culture method. Halimbawa, leafy vegetables. Pagdating sa leafy vegetables, ang sample natin dyan yung lettuce, yung kangkong, and celery. Yung pinagkukunan na pangunahing kinukuha natin na ginagamit sa ay yung mga dahon niya. Iba yung cultural management niya. Pagdating naman doon sa crucifer or brassicas, ang sample niyan yung Chinese cabbage, cauliflower, the broccoli. Iba naman kasi magkakaiba-iba yung planting distance nila, then iba-iba yung mga application na ginagamit. Then meron tayong pagdating sa copper beets, yung mga gumagapang tulad ng cucumber, yung mga gourd family, kailangan dito may mga trellis para hindi maging masira yung mga bunga, then hindi magkameron ng discoloration kasi sample, halimbawa, yung ating pakuan, may portion na nag-yellow, yung portion na naman na maganda yung quality. Dapat kung maayos yung pakakalagay natin, yung uniform yung kulay niya. Kaya maganda siya for market. Then root and bud and tubers. Sample yan yung onion natin, yung garlic, yung potato. May mga technique rin na ginagamit ko. Then the solanaceous, sample dyan sa solanaceous family is the tomato, eggplant, bell pepper. Okay. Ito yung mga isang family. Bakit ganun na dapat nating malaman yung tinatawag na cultural characteristic ng vegetable? Kasi yung mga family nila, halos yung attack ng pest and diseases, halos para-parehas. Ibig sabihin, halimbawa kung nagtanim ako ng leafy, dapat next cropping ko, ikakat ko yung pagtanim ng leafy kasi yung cycle ng pest, halimbawa, nagtanim ako ngayon ng petchay, hindi pwede na after mag-harvest ako, wala pang pahinga, hindi pa inaabot ng 1 month, magtatanim uli ako ng leafy vegetable, magkakamerong problema ng attack ng pest doon. Doon po yung dapat natin alam yung mga characteristics ng vegetable through cultural methods ng ating mga gulay. Okay. Yeah. Sa lettuce po natin, may sample tayo. Dito sa Bicol region, halos ang magandang mga quality dito, yung mga panpay,
yung parang curly lang yung mga dahon niya. Pero yung heading, medyo mahirap dito sa part ng Kamsur kasi medyo mainit, maulan. Hindi masyado siya nakakapagbuo doon sa yung tinatawag na iceberg na quality ng lettuce. Ano po? Kung nakikita po ninyo dyan yung sample. Then sa ampalaya, ano po, may mga iba't ibang klase na ng variety ng ampalaya. Then pagdating naman sa pepper, kung nakikita po ninyo dyan, iba't ibang klase yung hugis, yung kulay, saka iba't iba rin po yung quality ng anghang niyan. Then meron po tayong sample dyan ng picture ng honeydew melon. Ano po? Yun naman pagdating naman sa cabbage, broccoli, then cauliflower, kung makikita po ninyo, dito sa Kamsur, mas maganda kung itatanim mo siya papasok ng tag-init. Kasi pag inabot siya ng papasok ng tag-ulan, yun ang kadalasan nagkakamera ng problema sa yung sa broccoli saka yung cauliflower. Yung flower niya mismo, yung bulaklak niya, nagka-attack yung fungus. Ano po? Then sa cabbage naman ngayon, Kamsur, medyo mahirap-hirap gawa ng yung atake ng diamond black moth. Like doon sa amin nga, sa aming area, hindi nakakapagpaganda ngayon ng mga cabbage kasi madami yung attack na ng mga pest. Pero mas maganda siya kung ilalagay natin sa container, okay, sa square foot gardening. Pwede na rin po itong ilagay o itanim yung ating mga cabbages, yung ating broccoli, saka yung ating cauliflower. Pwede na po siya. Like rin po doon sa nauna, ito yung mga lettuces natin. Yung mga disposable lang na baso, pwede na yung lagyan. Isang piraso ng itanim ng lettuce. Saka sa pepper naman, pwede na tayo sa container garden. Yung maliit na lagayan ng balde, pwede na po doon itanim. Ano po? Kaya bukas po magkakameron ng magandang discussion dyan pagdating po sa ano po. Ngayon is presentation lang, ano yung mga pwede ninyong itanim. Okay po. Then, ini-introduce po talaga namin ngayon yung pagtatanim ng kangkong. Kasi kadalasan po yung kangkong natin ay nabibili sa market. Hindi po natin alam kung saan galing. Kung hindi po natin alam kung kinulture yun o kinuha lang dun sa mga kali or kanal o kaya sa sapa. Yung tubig po, yung water source na noon, hindi rin natin alam kung kontaminado siya. Pag na-absorb po yun ng ating halaman tapos kinain natin, magkakameron po ng problema sa atin. Kaya po ni-introduce yung kangkong na i-culture natin, itanim para mas safe po tayo sa ating kakainin. Then yung mga onions, potato and radish, dito po sa part ng Kamsur, wala pa po masyado nag-engage magtanim ng potato, gawa ng may problema daw po yung lupa. Kasi yung sa sweet potato pa lang nga po sa kamote, may area dito like dito sa amin sa may 3rd district, yung mga sweet potato nagkakameron ng damage, yung parang bukbuk. Ano po? Pero pag ginawa po siguro ito doon sa hindi pa po kasi ako nakapag-trial, pero baka pag ginawa po ito kasi may nakikita ko ginagawa niya sa mga container garden, yung sa sako, sa pamamaraan ng paggagawa ng sariling lupa, yung mixing na ginagawa, din doon nila pinapatubo, nagiging maganda yung mga quality based on nakikita ko na ginagawa nila. Ano po? Then radish, maganda rin po sa ating rice. And pagdating po sa mga legumes natin, talaga pong magandang quality pagdating sa mga beans dito sa atin sa Bicol region. Then ang lagi pong hinahanap, ingat-ingatan yung ating mga pepper. Ano po? Saka yung eggplant, kung makikita ninyo, maganda at madami na rin yung variety na mga eggplant natin dito na pwedeng itanim. At maganda po siyang ilagay sa container, yung ating mga ganitong tanim, yung eggplant, yung pepper, saka yung ating tomato. Doon na po yung sinasabi natin na first topic niyo, yung sa seedling management. Ano po? Ito po yung kailangan talaga. Dapat dito po kasi nagsisimula na dapat alam ng manananim kung magtatanim ng gulay, ano yung kailangan yung gawin natin pagdating sa seedling. Kasi ito po yung pinakadelikadong parte ng ating seedling kasi pag hindi maganda yung quality ng ating seedlings, pag tinanim natin siya, hindi tayo bibigyan ng magandang bunga o magandang resulta. Una, kailangan natin yung seedling medium.
Yung seedling medium po natin yung pinaka-importante dapat magawa natin ng maayos. Then, kailangan yung ating soil nagdaan ng sterilization. Hindi lang basta natin tinaniman kasi nagkakamera ng problema yung tanim natin doon. Then, pagdating doon sa seed sowing, dapat maayos yung pagkatanim. May tinatawag tayo ng pre-sowing treatment kasi kailangan makita mo yung germination kasi kadalasan sasabi natin, expired na yung buto. Ano po? Kasi nagkakamera ng problema kasi kung yung ating buto na ginamit ay naka-absorb na ng halumigmig ng area, yung seed coat niya parang naglobo na kapag tinanim natin yung kadalasan sinasabi ng iba yung na hindi na tumutubo. Ano po? Then meron tayong tinatawag yung direct sowing sa open field. Ito naman po yung hindi na nagdaan ng pre-sowing na tinatawag. Direkta na tinatanim sa lupa. Then sowing in seedling tray, ito po yung bagong technology ngayon na mas maganda kasi para yung quality, uniform ng mga seedlings natin pag ating tinanim. Yung yung pagmamanage ng ating mga seedlings na dapat maayos. Kasi pag hindi, magkakameron tayo ng problema sa ating tanim. Simulan po natin pagdating sa seedling medium. A good seedling medium can be recommended, but components are not always available. Yan nga po, nangyayari meron tayong standard, pero pagdating dun sa ibang area, ang problema, wala sila ng ibang mga parts na pwede mong ilagay. Ang sabi dyan, however, it is important to keep in mind that the basic requirement of a good seedling medium are. Ito lang po yung tatandaan na dapat meron tayong makuha ng mga ito. Well aerated and loose. Bawa, ano yung mga dapat ilagay na well aerated and loose? Good water retention and those not contain any harmful salt. Yan lang po ang idea kung paano kayo makapagawa ng potting mix o kaya yung tinatawag natin na medium, yung seedling medium. Ano po? Okay. Okay. Then, doon na tayo. Paano yung gagawin? Preparation of soil medium. Kung available po ito sa area ninyo, mas maganda. Ano po? Pero kung hindi, mamaya bibigyan ko kayo ng mga alternatibo na pwedeng gamitin. Mix 1 part of sand to 3 part of cocoa coir dust. Ano po? Okay. Yung pong sand natin, kailangan siya yung sinerni. Yung nagdaan po siya sa halimbawa kung yung ginagamit po sa kapag tayo ng semento. 'Di ba yung sand natin is nilalagay doon sa screen tapos kinukuha lang po yung fine sand, ano po. Then the cocoa coir dust. Ito naman po yung cocoa coir dust na gagamitin natin. I-mix lang po siya. The coir dust is strained and washed to remove salt and might be present in the materials. The whole mixture is then sterilized. Kaya kailangan po yung ating pong coconut coir dust, hindi basta siyang ihahalo. Ipo-process din po siya. Uhugasan, then air dry uli, then sterilize natin. Pwede ang pag-sterilize natin ay buhusan ng mainit na tubig or through solarization o kaya ibibilad natin siya sa sinag ng araw. Then pile a foot height of rice hull on top of a garden soil. Okay, ano po yung rice hull? Yun po yung balat ng palay, diba? Yung balat ng palay. Yun po yung rice hull natin. Then, pwede mo siyang ilagay, pang gagamitin natin siya, pang sterilize at the same time, ang kakalabasan niya ay siya na yung magagawa mong CRH. Ano po? Decarbonized rice hull. Sabi dyan, if the mixture is still heavy and sticky, wash in clean sand is added. Halimbawa, kasi yung ating carbonized rice hull, siya po yung break ng mga particle ng ating soil. Aeration yung ating lupa and maganda yung water holding capacity na kakalabasan ng ating medium. Then use 2 parts of soil or sand with 1 part of decomposed manure or 1 soil or sand with 2 parts decomposed manure. Yung 2 parts ng soil or sand,
Pag soil naman po, kailangan yung powderized na soil. Ano po? Para mas maganda. Then, 1 part of decomposed manure. Pag sinabi natin decomposed manure, yung pong tinatawag na processed manure. Ibig sabihin, 6 months na yung stocking niya na pwede natin ihalo. With 2 part decomposed manure, imimix po natin para po mas maganda yung quality ng ating potting media. Pag meron na po tayo ng potting media, pwede po natin siyang ilagay sa ating mga seedling tray. Or kung wala po, ito na po yung recommendation, kung wala po talaga kayo ng magagawa, meron pong nabibili. Yung pong nabibili, yung nasa side, yung grow well na tinatawag, the potting medium, meron po niyan sa mga farm station na mabibili. Ready na po siyang ilagay sa container o kaya ilagay sa ating mga seedling tray para po makapagpunla na tayo ng ating mga buto. Ang sabi po dyan, yung ating coconut coir dust for water retention. Then yung ating naman pong organic matter for nutrient food for seedling. Ito po yung ating ilalagay na organic fertilizer. Okay. Yung process ng soil sterilization, paano siya ginagawa? Yan na po. Soil sterilization is recommended to kill microorganisms that may harm the growing seedlings. Paano siya gagawin? Una, pwede dahon, kadalasan ginagamit, dahon ng saging, ng mga tuyo. Then, sinusunog para ma-sterilize yung ating potting mix. Yung iba naman, yung tawag na steaming o kaya yung pinapasinguan. Pero yung kadalasan
Thank you, sir. Okay. Ano lang po, technical problem. Okay. Okay. Okay pa. Okay. Seed sowing. Seed can be sown directly in the field or by using seedling tray beds for transplanting seedlings. Okay. In general, big seeds, seeded crops like melon, watermelon, cucumber, bitter gourd, squash, bottle gourd, and sponge. The range gourd can be direct seeded, while solanaceous crops like sweet pepper, hot pepper, eggplant, and tomato are transplanted. Ano po? Pero meron tayo pong dalawang seeds, yung carrot saka yung radish, kailangan po ay direct po siya. Sabi dyan, however, during off-season planting, when harsh environment conditions are expected, transplanted for both group is advised. Kailangan po talaga na kahit malaking buto, tinatransplant na rin po ngayon. Lalo na kung mahal yung mga, kung ang ginamit natin ay hybrid, mahal yung mga buto, kailangan transplanted siya. Kasi po nagkakameron problema kung ina-direct natin yan. Pagdating sa seed sowing, sabi nga dyan, in vegetable production, it is best to start a plant with good and vigorous seedlings. Kasi pag hindi maganda yung quality ng ating mga seedlings, hindi tayo bibigyan ng magandang produce ng ating mga vegetables. It is considered important and even critical because the kind and the quality of seedlings will largely contribute and determine the success of the crop in the field. Ano po? The advantages of transplanting, ito po, ang kagandahan kung halimbawa, ang ginagamit natin ay transplanted. Una, uniform crop stand in the field. Halimbawa, kung meron siya ng 4 na dahon, halos sabay-sabay, yung ating itinatransplant, ang dahon niya ay sabay-sabay na 4 rin, kaya pag tumubo siya, halos walang naiiwan. Ano po? Then few missing heel. Halimbawa, kasi hindi siya direct. Pag direct kasi, nagulog ka ng buto, may mga portion na walang tumutubo na halaman. Ano po? Pero kung transplanted dyan, lahat ng mga butas na lagyan mo, 100% po, magkakameron niya ng halaman. Kaya tinatawag natin, few ay yung missing heel. Ano po? Less number of seeds are used. Bakit less yung number? Kasi yung standard po natin na ginagawa ngayon, pagdating sa production, halimbawa, ang isang plat, sample niya ay 1 meter by 20 meters yung plat. Kapag sa eggplant, pwede tayong tumanim ng 45 to 15 plants sa isang plat. Makukompute po natin agad yung ilang yung seeds ang kakailanganin natin. And easy water and fertilizer management during the critical stage of the seedlings. Then, secure seedling during adverse or off-season condition, the heavy rains and strong winds, maayos po natin agad yung ating taniman. Okay. Para masiguro natin yung germination ng ating mga seeds, ng mga buto, nadadaan kadalasan ng pre-sowing treatment. Okay. Sa pre-sowing treatment, dito yung sinusuk yung mga seeds. Then, example ng pre-sowing treatment, soak the seed in seedling treatment solution, the cocoa water or the OHN, the Oriental Herb Nutrients, or the FPJ, the fermented plant juice, for better germination result.
In case of tomato and eggplant, pepper, and watermelon seeds, air dry the seeds after soaking for easy handling after soaking. Kailangan kasi pag maliliit yung buto tapos ilalagay mo sa seedling tray, kapag basahin pa yung mga buto, nagdidikitan siya. Kaya kadalasan, after mong maisok, ini-air dry ulit siya. Then big seeded crops like ampalaya, watermelon, upo, patola, squash can also be moistened and wrapped in a moist cloth until the seeds start to crack. Yung tinatawag na ragdoll methods. Ano po? Direct sowing in the field. Place 1 to crack or soak seed per hill of a depth of 1 cm, then slightly cover with thin layer of soil. Kaya kapag nag-direct kayo ng seeds, kailangan yung pang-cover hindi yung malalaki masyado na mga parts ng soil. Dapat yung, sabi nga dyan, cover with thin layer of soil para mas madali siyang tumubo. Ano po? Water immediately and keep the soil moist. Okay. Then, prolonged dry condition will kill growing plants while too wet condition may indulge rotting. Kaya dapat titingnan po natin, yung pagdidilig natin, yung tama lang na ibibigay muna na tubig na pangangailangan lang muna ng buto. Kasi baka masyado masobrahan or baka man na madry, magkakaroon ng problema yung ating buto. Direct sowing in the field. Fill up the holes with soils or seal the edge of the planting hole with cocoa fiber rice hull or soil to avoid hot air coming out from the plastic mulch. Building up of hot air around the seedling can kill the newly germinated seedlings. Yung plastic mulch po, yun po yung ginagamit na pang-cover dyan sa ating mga plants. Ano po? Pero sa mga container, kadalasan, hindi na siya nilalagyan ng cover dyan sa pots. Ano po? Yun naman kasi, kapag meron tayong plastic mulch na cover, imagine lang niyo yung plastic o kaya yung bahay na walang na portion niya na merong yung tawag nun, yung cover na halimbawa may insulator, no? Yung sa side niya na walang part ng insulator, dun lalabas yung init. Parang yung plastic, kapag binutasan mo siya, tapos nandun yung sa gitna yung halaman mo, yung init na nandun sa loob, sisingaw doon sa butas na ginawa mo, na tinaniman mo ng halaman. Doon nagkakamera ng problema, kaya nasusunog yung ating mga halaman. Ano? Lalo na kung sa bagong-bagong halaman, kaya yung kino-cover yan. Then, check missing heel and resow immediately. Halimbawa, kung nag-transplant ka, pag may nakita kang hindi magandang tubo na quality ng seedlings na nandoon, tatanggal agad, then papalitan agad ng panibagong tanim na same ay yung mga age nila. And thin out the one healthy plant per hill. Ano po? Tatanggalin, babawasan. Pag hindi magandang quality na yung mga halaman na nandoon. Yan po yung sample sa box type. Yung sa box type natin na kasi kadalasan, pag hindi tayo marunong pagpunla ng mga seeds ng buto sa box, kaya doon halimbawa sa sirang palanggana, sinasaboy lang natin sa gitna. Kumpulan siya, nagkakamera ng problema. Kadalasan, kung maganda yung quality ng soil mo, pero siksikan sila, nagkakamera ng dumping of yung gitna. Kaya yan, inaayos na dapat at least 1 to 2 inches yung in-between ng rows ng inyong punla para mas madali yung pagkuha. Then may airspace siya. Ano po? Dito naman yung sample pag open field, halimbawa sa mga garden, ganun rin po. At least dapat may sukat na rin siya. Hindi na yung isinasaboy lang. Sowing in seedling tray. Ito po yung kailangan dapat sa seedling tray. Ano po? Para mas maganda yung magiging result yung quality ng ating mga punla o na ating mga halaman. Fill clean seedling tray with seedling medio.
water the seedling medium trays. Put one previously soaked or cracked seeds per hole of the tray. Then press the seeds slightly. Then cover the seeds with fine soil. Yung mga technique po, may hands-on naman po. Makita mas maganda kasi minsan pag wala talaga tayong knowledge pagdating dun sa kailangan makita natin kasi mas maganda pag nakikita natin po. Magka-hands-on naman po ata. May demo palang ipapakita na sa third day kung paano po yung gagawin. Ano po? Okay. Ito po yung sample ng sa seedling tray. Nagpa-germinate muna. Then, pag meron ng yung parang ugat, yung inyong buto, ilalagay na sa seedling tray. Basta ang rule niya po, yung isang butas, may isang butas yung medium, then dun isang buto lang ang ilalagay. Then kapag tumubo na siya, makikita na po ninyo, yan, yung halos pantay-pantay yung pagtubo ng inyong mga seeds o ng halaman sa seedling tray. Ano yung mga advantages kapag tayo ay nagtanim sa seedling tray? Una, uniform size of seedling. Nakita naman po ninyo, yung seedlings natin uniform. Economically use of seeds. Kasi yung isang standard na ginagamit, 104 yung butas. Kung 104 yung butas ng seedling tray, pwede mo na siyang itanim sa dalawang plat na standard mo ay 1/20 na plat. Ano po? No root damage of seedlings during transplanting. Kasi kung nakikita po ninyo yung seedling tray, yung potting mix na pong yun, kapag magta-transplant kayo, makikita nyo, may mga puti na. Yun na po yung ugat niya. Kaya hindi na damage kasi nag-iikot lang dun sa loob ng seedling tray yung mga ugat ng halaman. Then easy to transplant seedling during transplanting. Madali lang po kasi pinipress lang yung button ng seedling tray, then makikita na, angat na po yung halaman, then madali po siyang ilipat. Halimbawa, malayo sa bahay niyo ang taniman, mas madali, hindi ma-stress yung mga halaman ninyo. Maganda po yung gagamitin sa seedling tray. Then, seedling management, una, sabi dyan, keep seedling moist by regular water application, prevent seedlings from stray animals, prevent stem elongation by exposing seedlings to partial sunlight. Kaya kailangan po dapat maganda yung quality ng sunlight para sa inyong mga punla. Kasi pag hindi po, nag-elongate po yan. Pag nag-elongate, ibig sabihin, bad seedlings na po yan. Example po niyan, yung munggo, kahit itry po ninyo, yung munggo, itanim nyo ng Friday, sa loob lang ng bahay nyo, pag Monday po niyan, makita nyo mahabang-mahaba yung stem ng munggo nyo. Yun po yung nagtatawag nag-elongate. Hindi po magandang quality yon. Then, number 4, cover the seedling with net to prevent damage from extreme environmental condition. Kung sa labas naman po, at least yung fine net o kaya yung kulambo, pwede po natin gamitin. Fertilize through drenching for eggplant, tomato, pepper to make vigorous seedlings. Yung drenching po na tinatawag natin, yung tinunaw po na fertilizer. Ano po? Pero meron po tayong mga, halimbawa, sample, yung mga hugas, bigas, pwede po yung gamitin. Drenching, yung po ang gagamitin ninyo. Pero meron po tayo doon sa mga concoction na pwede nyo gamit talaga. Then, flushing with ordinary water after drenching. Kailangan po, para kayo nag-inom ng gamot, kayo nag-inom ng vitamins, o nag-inom kayo, kailangan nyo ng flushing o kailangan nyo ng tubig, plain water. Ano po? Yun po yung tinatawag, flushing with ordinary water after drenching. Then drench seedlings with fungicide if infected with dumping off. Kapag may dumping off lang, saka lang po kayo mag-apply ng fungicide. Pero kung wala na po, kahit wag na. Then harden the seedling before transplanting to prevent seedling shock. Okay. Ito po yung kadalasan na dapat yung seedlings ninyo, kung galing po siya sa medyo partially shaped, huwag nyo agad i-transplant na direct. Dapat meron na natawag na hardening. Dapat na-expose siya sa sunlight na. Kasi kapag nag-direct po yan, galing dun sa partially shade,
dinalat agad ninyo sa mainit, nagkakameron po ng shock ng seedlings, kaya po nagiging minsan bansot yung seedlings, or minsan naman, yung mga seedlings kapag hindi nakayanan yung init, na namamatayan po yung ating mga seedlings. Then transplant the seedling of the solanaceous crop when it's 3 to 4 weeks old from sowing, and cucurbits when 10 to 12 days old from sowing. Or tingnan po yung inyong mga halaman, kung meron na po siya ng true leaves na 3 hanggang 5 dahon, pwede na ninyong i-transplant sa taniman. Okay. Ito po, makikita po ninyo yung mga sample na sinasabi na nilagyan ng net. Ano po? The seedling tray should be elevated to provide ventilation underneath. Kasi po yung mga seedling tray natin, may mga butas po yan sa ilalim. Kaya dapat po nilalagyan sa papag. Kung nakikita po niyo yung papag na may airspace siya, para po nakakahinga yung ating mga medium at yung ating halaman. Okay. Cultural management practices pagdating po sa solanaceous cucurbits crop. Okay. Pag open field, kailangan meron kang natawag na field layout, magli-layout kayo, ilan yung sukat ng bed, ilang sukat ng kanal ng bed. Then, bed preparation, kailangan po naka-heel up yung bed. Ano po, at least, yung bed mo mga 4 to 8 inches taas niya. Then, mas maganda, kung available ang plastic mulch, cover kayo ng plastic mulch. O nakapag-cover na, nakalagay na kayo ng fertilizer, pupunta na kayo doon sa transplanting kapag ready na yung mga punla. Then, after transplanting, mga 2 weeks after transplanting, maglalagay na kayo ng trellis. Bakit kayo maglalagay ng trellis? Para hindi na ma-damage yung mga roots, yung tamang-tama pa yung roots niya kasi masyadong mababa pa siya. Kasi pag naglagay kayo ng trellis na gumagapang na, yung mga halaman, mala-damage na yung mga lateral niya, yung mga secondary roots niya. Then pruning, kailangan mag-apply ng pruning para mas maganda yung quality ng ating halaman. Then fertilization, dapat angkop at tama dapat yung ina-apply natin na fertilizer. Then irrigation. Then pagdating din sa harvesting, hindi lang basta harvest ng harvest. Meron tayong mga practices na dapat gagawin. Okay. Say natin ha. Okay, field layout. Okay, sa field layout, start with a weed-free and well-pulverized soil by harrowing and rotating 2 to 3 times. Okay. Kailangan mapulverize siya para ma-break yung particle ng ating ng soil na hindi siya masyadong malagkit, kaya hindi siya masyadong matigas. Yes, isa pa, kailangan na dapat mapulverize siya kasi yung mga nagka-hibernate na mga pest na nasa ilalim ng lupa, matatanggal po natin. Okay. Then, make field layout using stakes and strings. Kailangan natin na magsukat para maganda yung distance ng ating mga halaman para hindi siya maging crowded. Take into account the drainage and irrigation direction. Dapat yung buhos ng tubig, pag nagawa kayo ng irrigation, yung buhos ng tubig na hindi mag-stuck yung water dun sa area. Establish drainage canals around canals surrounding the perimeter of the field. Okay. Dapat makuha ninyo yung elevation ng lupa kung saan dadalo yung tubig. Follow recommended distance of planting by layouting with proper markers. Then make the fields free from weeds and other plants para hindi magkameron ng competition yung weeds natin sa ating mga halaman. Okay. Then ito na yung field layout, recommended planting distance and seeds requirement for cucurbits. Okay. Sample lang, magbibigay tayo sample. Halimbawa, yung ating sa kalabasa, between furrows, meron siya ng 4 meter. Between hills, meron siyang 2 meters. Ang planting distance niya ay nagpapatak na 2 by 2. Then ang population niya per hectare na pwede nating ilagay o itanim is nasa 2,500 na seedlings.
Okay. Kung sa grams naman siya, seed requirement per hectare, nasa 375 grams. Ano po? Yung population density niya per hectare, 2,500. Yan po, given na yung sample or recommended planting distance ng mga seed requirement for cocoa beets. Magmula po sa ampalaya, kalabasa, cucumber, patola, watermelon, muskmelon, and upo. Po. Yan. Yan po yung sample pagdating doon. Sample po yan ng S2S. Nakita ninyo, may dalawang plot. Yung isang tagdulo ni tawag nito, yung malapit sa may kanal, doon sila naglagay ng tanim. Then yung direction, pahiwalay. Ano po? Kasi yun yung nagiging crawling area nila. Para hindi mo ma-damage kapag nag-apply ka ng water, nag-apply ka ng fertilizer, hindi mo na-damage yung mga lateral vines na. Yung mga baging, hindi niyo masasagi, hindi matatamaan, hindi po masusugatan o malalamog. Ano po? Field layout recommendation planting distance and seed requirement for solanaceous. Okay. Halimbawa, sample dyan, meron tayong tomato, pepper, and eggplant. Yung between furrows niya, 1.5. Yung distance between hills is 0.50. Number of rows sa isang plot, merong 2 rows. Then planting distance niya is 0.75 by 0.50. Ang population density niya per hectare, meron kaya ng 26,666 seedlings sa area. Or yung seed requirement niya per gram, kailangan mo ng 150 grams per hectare niya. Naipupunla mo. Okay. Bed preparation. Ito po yung nire-recommend ng mga community garden. One of the main problem during rainy season or off-season is excessive water due to heavy rain. Kaya kailangan nakaplat, kasi pag hindi nakaplat, doon nagkakameron ng problema na bababad sa tubig yung ating mga halaman. Kaya nagkakandabulukan. Generally, vegetable will not grow well in waterlogged are extended submersion of roots in water or flooding will suffocate the roots and may clean the plants. Heavy rain can also expose the roots and bleach out nutrients from the soil. Kaya nagkakameron pag ganun, na umiilalim masyado yung mga nutrients, hindi na-absorb ng ating halaman. For this season, planting on raised beds covered with plastic mulch is necessary. Kaya nire-recommend po yung mga flat beds. Yung flat beds, yung may sukat yan, may standard na sukat para po maayos, maging maganda ang ating mga halaman. Okay. Sa paggawa ng flat beds o the bed preparation, step 1, making raised bed. Yung raised bed na tinatawag, measure the desired length in between furrows on the crops to be planted. Dig out the furrows using shovel or spade. This can be done alternately through a carabao o draw plow. Kung meron kayong o kaya yung rotavator, kasi meron yung pang flat bed. Measure the width of the bed to standard size of 1 meter. 1 meter lang yung sukat ng bed. Dig up canal of 0.3 to 0.5 meter height. Mix animal manure or other organic fertilizer into the bed at a rate of 3 to 4 kg per meter bed. Also incorporate organic fertilizer used as the basal fertilizer, or pwede kayong maglagay ng 1 sack, so 1 by 20 meters the flat bed, 1 sack na organic fertilizer. To obtain a smooth surface, pulverize the soil and level the beds carefully. And number 7, make drainage canal as soon as beds are finished. Do not wait for the rain before making the canals. The canal should be able to drain out excess water from the field. Kaya halos dapat sabay-sabay yan. Paggawa ng flats at saka yung canal. Ito po yung sample ng raised bed. Ano po? Nakikita nyo, mataas, halos lampas sa bukong-bukong ng paa. Para
madrain agad yung water doon sa inyong mga halaman. Ano pa? Then, if ready na yung flatbed, kailangan natin ng plastic mulch cover. Okay. Ano yung advantage ng plastic mulch para maganda yung quality ng ating halaman? Una, cuts production cost by saving time and labor for weeding. Pag nakoveran mo po yan ng plastic mulch, ang plats, mababawasan ang labor para sa weeding kasi hindi siya masyado nagkakameron ng mga weeds doon sa inyong plat. Then, control the growth of the weeds. Yan. Nakukulob kasi siya, kaya hindi masyado nakakalabas yung mga weeds doon sa lupa. Ano po? Then, minimize chemical applications for insect pests because the silver color of the plastic reflects light. Those repelling insect pests, ano po? Halimbawa, kasi yung plastic mulch natin may dalawang kulay. Yung silver saka yung black. Yung black, nakakover siya sa ilalim ng beds. Yung silver, yan yung nasa ibabaw. Yung silver color, kapag tumama yung sinag ng araw doon, magbabounce. Then, yung mga nagtatago ng mga pest, kasi kapag medyo tanghali na, yung ating pest, kala mo wala, pero nandun sila sa ilalim ng mga dahon. Then, marirepel. Ano po? Aalis doon yung inyong mga insect sa taniman. Prevent or minimize fertilizer leaching. Kasi pag nag-apply kayo, ma-absorb, hindi mawawash out or mag-iilalim kasi hindi siya masosobrahan ng water kaya hindi magli-leach yung ating mga fertilizer. Then prevent soil erosion since the beds are keep intact. Siyempre mataas yun kapag walang plastic cover, may tendency kapag umulan, masagi, babagsak yung mga beds ninyo. Pag may plastic mulch, mapiprevent yung soil erosion ng inyong beds. Avoid waterlogging of plant-based because water is drained the bed and flows to the drainage canal. Then conserve soil moisture during dry season. Therefore, frequently of irrigation is less. Maganda kasi mababawasan yung evaporation. Ito na po yung sample. Kung nakikita ninyo, yung mga beds kanina, ngayon meron na ng cover na plastic mulch. Okay, plastic mulching. Okay, how to install the plastic mulch? Unroll the plastic mulch on the top of the bed every 10 meters as much as you can without breaking. Okay, stretching well, keep the mulch onto the bed firmly and prevent it from being torn during wind days. Okay. Staple it into the soil on all sides using bamboo sticks or staples. Punch hole on the side planting distance by pressing a hole when filled with burning charcoal. Yung mga gilid niya, hinahatak po yung plastic mulch. Pagkatapos both sides meron nagki-clip, nilalagyan po ng clip, dinidikit dun sa sides ng flatbed. Then, pag nalagay na, pag nagka-transplant na siya, saka lang po lalagyan ng butas. Depende sa itatanim, then depende sa planting distance ang pagbutas po. Okay. Yan po yung sample ng pag-install ng plastic mulch. Then ito po yung clipping, both sides ng beds, nilalagyan ng pang-clip. Then kapag magta-transplant na, ito naman po yung sample ng paglalagay ng butas. Depende po yan dun sa itatanim na halaman. Then, sunod is transplanting. And transplanting, seedlings are so lamig ng kapag gabi,
Kaysa naman po yung maagang maaga, early in the morning, ang makukuha niya yung sobrang init ng tanghaling tapat. Ano po? Kaya kadalasan na yung transplanting. Sabi dyan, transplant. May tanong tayo dito. Sir, pwede pong mag-entertain ng tanong? Yes, ma'am. Roy Verania. Sir, talong po, ano po talagang tamang paglagay ng Alin po ang dapat nasa ibabaw? Yung color silver o yung black? At kung pareho pwede, which is much better? Thanks po. Ang dapat po yung base mo doon sa picture, kung makikita po natin yung picture, yung silver po yung nasa ibabaw. Yung black po yan. Yung black po ang nasa ilalim. Ito yung black yung, kung nakikita po ninyo yung nakahawak na naka-roll, nag-unroll ng plastic mask, yung silver ay nasa ibabaw, yung black po ay nasa ilalim. Kasi sample po niyan, di ba? Parang kung madilim na madilim ang kwarto, parang hindi tayo nakakahinga. Ano ba? Halimbawa, yung naman water mo doon, kasi madilim na madilim siya, hindi makakapag-evaporate agad yung water na intact nandoon sa bed. Then yung silver naman kasi, kaya nasa ibabaw siya, kasi doon tatama yung sikat ng araw or sinag ng araw, then magbabounce yun, magdedirect yun, tama yung bounce niya ng sinag sa ilalim ng mga dahon, kung saan yung mga insekto ay nandun sa ilalim ng dahon, marirepel. Mapapataboy niya yung mga insekto na hindi ka gumagamit ng mga insecticide o pamatay. Ano po? Insect repellent na at the same time, yung plastic mask natin. Kaya yung black po sa ilalim, yung silver sa ibabaw. Maliwanag po ba ang sagot? Maliwanag po. So, kung may mga katanungan po kayo, lagay mo po sa ating comment. Ano po, at mamaya-maya po, sasagutin po yan ni Sir Alvin. Balik po tayo dun. Halimbawa, ano na po tayo, i-recap ko po ng kaunti ha. Alam na po natin yung lupa na tataniman. Alam na natin kung paano magpunla. Alam na natin yung mga gulay na ipupunla. Then, nakagawa na tayo ng mga flatbeds. Nakubera na natin yung flatbeds. Ngayon, nagbutas na tayo dun sa mga plastic mulch. Naglagay ng plastic mulch. Ngayon, yung transplanting naman. Yung sa transplanting, seedlings are sown first in seedling tray. Diba? Nandun sa seedling tray. Seedling trays will produce good and healthy seedlings. Maganda na yung quality. Then, transplanting is done preferably late in the afternoon. Halimbawa, mga 4 na ng hapon. Doon kayo magtatanim yung sunlight natin. Pababa na. Or anytime during cool and cloudy weather. Tingnan natin yung panahon na sa buong maghapon, ang panahon natin, parang ganun lang siya. Hindi siya masyadong lalakas yung init. Pwede po tayo magtanim nun. Or mag-transplant. Ano po? Pero mas nire-recommend po, mas maganda late in the afternoon kasi yung lamig ng gabi ang makukuha niya para hindi man meron ng shock o kaya stress sa halaman natin. Kasi kung early in the morning, kapag mag-init, ang kakalabasan niya, ang makukuha niya yung sobrang init ng tanghaling tapat na magkakamerong problema sa ating mga seedlings. Okay. Transplanting. Okay. To loosen up the soil from the strays, water seedlings in the tray prior to transplanting. Halimbawa kung nakalagay po sa mga tray, before transplanting, mga 1 hour before transplanting, at least dapat nadiligan na yung mga seedlings para mas madali pong matanggal dun sa seedling tray. Then, pwede naman kayong mga 30 minutes before transplanting, nakapaghukay na o nakapagbutas na. Pero dapat nabuhusan na ninyo ng tubig yung butas sa tataniman.
Yung purpose is masingaw na yung init. Para paglagay ninyo, hindi na masingawan yung halaman. Ano po? Make the hole in the opening of the plastic mulch about 15 cm deep, yung lalim niya. Ano po? Bakit? Kasi magkakameron tayo ng basal pa. Yung lalim niya, nasa 8 inches ang taas niya. Yung 4 inches ay save yun para doon sa tubig. Then yung 2 inches noon, maglalagay ka ng basal ng organic fertilizer. Yung 1 inch i-cover ninyo. Then yung another 1 inch na natitira, doon yung ilalagay yung halaman. Then i-cover nyo ng lupa, then press. Ano po? Para maka-ano siya doon, maka-adjust siya doon sa panibagong lupa o kaya mga nutrients available doon sa bagong mong tinanim. Transfer the seedling into the holes of the bed and press soil lightly. Ano po? Dapat ididikit mo yung lupa na dala-dala ng seedlings doon sa lupa na tataniman niya. Transfer the seedling into the holes of the bed and press soil lightly. Fill up the holes with soil, cocoa fiber or rice hull. Cover after transplanting. It is important because the air around the seedlings can become very hot and may kill newly transplanted seedling. Ito kung meron kayong plastic mulch. Kailangan i-cover yung butas ng mga plastic mulch sa gilid. Okay. Then reduce incidence of early onset or fungal diseases. Okay. Drench the seedling with fungicide. Optional naman to. Pero kadalasan, ginagamit yan yung pag-apply ng mga fungicides kapag inulan. Halimbawa, newly transplanted tapos inulan, nag-apply talaga ng fungicide. To keep the soil moist, water the newly transplanted seedlings daily until around 2 weeks after transplanting or when plant is stable or ready. Yan, dapat po, yung pagdidilig dapat sapat, yung tubig na binibigay sa ating mga halaman, lalo na kung yan ay newly transplanted. Okay. Ito po yung transplanting recommended transplanting age of the vegetables. Okay. Yung crops natin, halimbawa, yung ampalaya, days after sow. Pero ng 10 to 15 days. Ano po? After sow, pag sa seedling tray mo nilagay, 10 to 15 days sa seedling tray, then pwede mo na siyang ngayon i-transplant. Sample po dyan yung ampalaya, upo, squash, honeydew, muskmelon, cucumber, and watermelon. Then, pagdating naman po dito sa ibang crops like tomato, pepper, eggplant, pechay, lettuce, cabbage, broccoli, cauliflower, and radish, nakalagay po dyan na yung radish, direct seeded siya. Pero the rest po, day after sow, 18 to 21 days, merong 24 to 27 days, yan po yung babasehan ninyo. Or, kung nakalimutan nyo yung araw na pinunla siya, at least observe yung 3 to 5 na dahon, true leaves, tunay na dahon niya. Yun na po ay yung pag-transplant ng mga halaman. Then, after nun, kailangan nyo na maglagay ng mga trellis dun sa mga halaman na lalagyan. Kahit po naka-container kayo or naka-square foot garden, kung may mga halaman kayong dapat lagyan ng trellis, dapat po malagyan siya ng trellis. Para mas mabigyan po kayo ng magandang bunga, para hindi po maging crowded, hindi pagpamahaya ng mga pesto or magkameron ng sakit. Ano po yung trellis natin? Ano yung purpose niya? Yung purpose and objective ng trellis natin for healthy and disease-free fruits. For monitoring, eliminate infestation of the fruits, then high-quality harvest, then higher yield. Kasi makikita po natin yung mga nadidevelop na fruits para maiwasan yung mga deformities ng fruits. Kailangan natin magkameron ng trellis. Ano po? Okay. Meron tayong iba't ibang klase ng trellis. Sample dyan, yung tinatawag na box type. Nakikita naman po ninyo yung sample ng box type. Ano po? Pero pag mga box type na yan, dapat, kung ang bunga sa side lang, okay lang po. Pero kung papalagay nyo pa ng bunga sa ibabaw, at least overhead po yung ibabaw na.
Huwag masyadong mataas, huwag masyadong mababa. O kaya yung desired height nung mag-harvest. Then meron tayong tinatawag naman na tunnel type. Ito po yung kadalasan ginagamit sa mga pakwan, yung tunnel type trellis. Ano ba? Para maganda yung quality, tapos yung kulay ng mga prutas, uniform siya. Hindi nagkakamera ng discoloration. Meron tayo ng A-type na kadalasan ginagamit sa pipino. Ano po? Sa kanya, may makikita kayo, yung parang net, yung tawag niyan ay cultured net na. May nabibili na po available niyan. Cultured net ang tawag. Then kailangan, kapag mayroon tayong tais, doon na tayo mag-apply ng pruning. Okay. Bakit kailangan yung pruning? Pruning is a practice involving selective removal of parts of the plant, such as branches, buds, or roots. Yung mga unwanted plant parts na tinatawag, yung pong tinatanggal natin. The practice entails targeted removal of diseased, damaged, dead, non-productive, structural, unsound, or otherwise unwanted tissues from crops and landscape plants. Yung po yung tinatanggal para po hindi na siya mag-consume ng nutrients na kailangan ng ating halaman. Kaya tinatanggal na po siya. The reason to prune plants include dead wood removal, shaping, improving or maintaining health, preparing nursery specimens for transplanting, and both harvesting and increasing the yield of quality of flowers and fruits. Example. Okay, sabi dyan, when to prune. Pruning can actually be done at any time of the year. However, recommended times vary with different plants. Contrary to popular belief, pruning at the wrong time of the year does not kill plants, but continual improper pruning result in damage or weakened plants. Do not prune at the convenience of pruner, but rather when it result in the least damage of the plant. Sample, observe yung panahon. Halimbawa, yung panahon, pamaya-maya na ulan. Huwag po kayong mag-prune. Kasi pag nag-apply kayo ng pruning, magkakameron ng attack ng disease or sakit yung inyong mga halaman. Kasi magkakameron ng open wound. Ano po? Then titingnan po ninyo kung tama na yung panahon na kayo ay magpo-prune. Para mas maganda, maiwasan yung paglalagay ng mga apekto ng masama sa halaman. Importance of pruning or vine trimming and fruit thinning. Enhances yield and improve quality of products. Reduce competition of vegetative and reproductive stage of the plants in terms of energy and nutrients. Avoid purification and pest diseases. Then promotes growth of new stem and flowers. Kasi pag hindi tayo nag-apply ng pruning, yung ibang mga branches niya na mga hindi naman mag-produce ng flower, kadalasan, lalago lang siya, then gaganda yung dahon. Imbis na yung nutrients na na-observe niya, kung nasa stage na siya ng reproductive o pagbubunga, yung nutrients papunta na sana doon sa pagbunga, napupunta pa siya doon sa sa vegetative stage niya, na nagtatalbo siya, naagaw. Kaya kailangan mo mag-apply ng pruning. Then maiwasan yung pamamahay o na binabahayan ng mga peste. Kasi pag naging crowded na siya, maganda na yun na area para dapuan ng sakit o kaya maging bahay ng mga peste. Kailangan mag-apply ka na ng pruning. Sample for pruning ng watermelon. Cut off growing point of the fourth leaf stage. Yung nodes niya, ano po, may sample mamaya, may drawing papakita. Then select 3 lateral from the cut area. Then cut all side shoots, flower from the base
of the 7th node of the 3rd lateral. Vine trimming is done 2 to 3 weeks after transplanting. Then select desired shape of fruits. Allow 3 fruits per plant, then prune during sunny or dry days. Okay. Yung nodes, makikita ninyo, 1, 2, 3, 4, 5, yung mga merong dinahunan. Yung pang 5 nodes, cut. Tinanggal niya. Pag tinanggal niya yon, dun sa mga dinahunan na yon, dun lalabasan yung mga lateral. Okay. Pag nagsobra sa 3, yung lateral, cut nyo. Select kayo ng pinakamatataba na lateral. Yung pinakamatataba na lateral, yun ang ipapagpatuloy ninyo na i-maintain na siya ang magkakamera ng bunga. Kung dun sa may malapit pa lang, meron na naglateral uli, cut ninyo. Kung meron naman naging bulaklak na naging bunga, cut rin siya. Kasi hindi pa yun yung sapat na area kung saan siya yung bunga. Magbibilang kayo hanggang 8 nodes. Pag 8 nodes, pwede na siya ngayon doon magkamera ng bunga. Ang bawat isang lateral, isa lang ang bunga kasi doon kayo sa quality. Para yung shape o yung fruits halos para-parehas. Kasi kung papadamihin mo ang bunga sa isang lateral, magkakamera ng competition ng nutrients, magkakamera ng deformities ng mga fruits. Okay. Then, pruning naman sa honeydew. Sa honeydew sample naman, cut the growing points of the main stem at the 4th leaf stage. Allow grow of 3 lateral from cut area. Cut off shoots from the base to the 7th node. Select fruits from the 7th to 8th node. Then allow 3 fruits to develop per plant. Halos parehas dun sa watermelon. Okay. Then sa cucumber, cut all side shoots the 1st to 5th node of the plant. Sa unang stage, sa unang node pa lang ng plants, meron na naglalateral, cut na yun agad. Hanggang sa ikalimang nodes. Okay. Cut should be done the first fruit has developed. And cut off abnormal or deformed fruits. Prune dried and infected leaves and fruits. Kailangan kahit yung mga bunga na mga deformed na hindi na maganda yung quality, kahit maliit pa, tanggal na. Tining na yan. And sa squash, cut all side shoots, flower, and fruits. Cutting is done 2 to 3 weeks after transplanting. Kung nag-transplant kayo, after 2 to 3 weeks. Pero kung direct siya, ika-4th week ng, okay, after 1 month, then dun na kayo magkakamero ng pruning. Sa eggplant naman, remove all side shoots when plants reaches 10 inches in the height below the fork point or the white portion of the branches. Yung fork point o yung white portion, sa baba nun, all side shoots tanggal. Remove the fruit in the white portion of the branch. Yung sa eggplant, sa gitna ng Y, may agad dyan nagkakamera ng flower at nagiging bunga. Dapat matanggal agad yun para yung nasa both left and right na branches na, the branch, ma-develop agad yung mga flower. Then remove extra leaves. Okay. Pag 50% na yung dahon, natutuyo na, tanggal na agad yung dahon. Kasi mag-consume na siya ng nutrients, hindi na siya mag-produce. And pamamahayan pa siya ng pest and diseases. Okay. Then tomato and pepper, the single stem pruning. Remove side shoots, maintain one stem, then pwede rin siya ng double stem, i-maintain mo yung dalawa, then sabak na yung lateral lang mo pa rin siya ang kanyang ipuprune. Kapag nag-maintain ka lang ng single stem, tataas siya na hanggang tao, kataas yung pagdating sa tomato. Then sa ampalaya, cut all side shoots from the 1st to the 5th node, then prune abnormal infected fruits.
Pag sa ampalaya hindi kayo nag-pruning, kadalasan yun nangungulot yung mga dahon. Kasi yung lateral nila, yung lateral nila, yun na yung nagiging productive, yung pinaka-main stem niya, yun na yung nangungulot. Ano po? Okay. Then sa bottle gourd, cut all side shoots from the first to fifth node of the plants. Cutting should be done when first fruit has developed. Then cut off abnormal or deformed fruits, prone dried and infected leaves and fruits. Okay, baka may magtanong pagdating dun sa upo, sa ampalaya, kung bakit nilalagyan ng mga bottle. Huwag kayong lalagyan ng masyadong madaming bottle na malalaki kasi hindi siya gayahan na maging malaki yung bunga. Kasi baka masira, madamage yung trellis ninyo. Yung purpose ng bottle is to create sound or the humming or the whistle sound to attract ng mga pollinators. Kasi kadalasan kung i-observe niyo pagdating sa upo, malimit, minsan wala, ng mga pollinators. Ano po? Yun yung purpose niya. At isa pa, yung dun sa concoction, yun yung ang ginagamit dati, yung sinasabing sip, drink, and die na mga insect. Yung ginagamitan ng OHL. Ano po? Then, pagdating sa fertilization, okay, sabi dyan, plant nutrients, meron 16 chemical elements are known to be important to plants' growth and survival. The 16 chemical elements are divided into two main groups, yung tinatawag na non-mineral and mineral. Yung non-mineral nutrients, nandun yun. The non-mineral nutrients are hydrogen, oxygen, and water. The mineral nutrients, the 13 mineral nutrients which come from the soil, are dissolved in the water and absorbed through plant roots. The mineral nutrients are divided into two groups, the macronutrients and micronutrients. The macronutrients, the primary nutrients are nitrogen, phosphorus, and the potassium. These major nutrients usually are lacking from the soil. First, because plants use large amount for their growth and survival. Ito yung pinaka-importante, di ba? Kadalasan kung nag-apply tayo ng fertilizer, yung nakalagay agad yung NPK. Pagdating halimbawa, yung complete fertilizer natin. Pero yung sa concoction, meron na tayong mga pwedeng magamit na halintulad rin dun sa ginagamit natin ng mga synthetic base. Okay. Macronutrients, ito yung secondary nutrients, yung calcium, magnesium, and sulfur. Ito meron na available dun sa ating lupa or sa area. There are usually enough of these nutrients in soil, so fertilization is not always needed. Also, large amount of calcium and magnesium are added when lime is applied to acidic soil. So, yan. Kaya ma-observe ninyo, halimbawa, meron kayong tomato, yung pitan ng bunga ng tomato, maitim, yan, kulang siya ng calcium yung area ninyo. Kaya kailangan mo ng sample niyan na ipaprocess yung tinatawag natin na eggshell dun sa natural farming system, yung sa mga concoctions, para meron tayong pang-apply dun sa ating mga tanim. Yung sa micronutrients naman are those elements essential for plants growth which are needed in only very small micro quantities. The micronutrients are boron, copper, iron, chloride, manganese, molybdenum, zinc. Recycling organic matter such as grass, the clippings, and trees leaves are the excellent way of providing micronutrients as well as macronutrients to growing plants. Kaya yung mga
pagko-compose natin, di ba? Kaya hindi pinapasunog, halimbawa, kung magitaniman kayo ng palay, hindi pinapasunog yung mga inanihan ng palay. Dapat doon, dinidecompose na lang para may halo sa lupa para gumanda yung lupa. Kasi kalimang available ng yung macro sa micronutrients natin. Then sa irrigation, lagi natin yung sinasabi, ito yung mga napagkukunan natin ng tubig. Yung sa surface, yung sample yung overhead, example yung parang shower type, sa mga malaking companies, makikita yan. O kaya yung sa mga bahay na nasa labas, yung pressure line na ginagamit na umiikot. Then mayroon tayong tinatawag na perforation. Yung parang tubo na may mga maliit na butas, then kapag binuksan yung faucet, biglang maglalabasan kasi dahil sa pressure, tataas yung tilamsik ng tubig. Then, furrow surface irrigation. Okay. Sa mga gilid ng kanal, ng halaman, doon tawag na, yung iba tawag yan ay flooding, pinapabuhusan ng tubig, then after puno ng tubig, dahan-dahan na naman siyang alisan ng tubig. Then, inaabot ng 2 to 3 days, depende sa quality ng soil, ng water holding capacity, kung kailan naman siya uli papalagyan ng tubig. Okay. Applicable in areas which have flat to uniform and gently slope with abundant and expensive irrigation water. Okay. Ito yung mga ginagamit ngayon sa mga greenhouses. Ano po? Saka yung mga pang large scale para matipid sa tubig, yung tinatawag na drip irrigation. Okay. Slow release lang yung water, parang drops lang. Pero halimbawa, kung nagbukas ka ngayon ng drip irrigation, mga hanggang tanghali, okay na yung water mo, then pwedeng once a day lang yung pagbubukas ng drip irrigation. Depende na naman yan sa water holding capacity ng lupa. Okay. Excessive water must be removed from the field to ensure normal crop growth. Kasi sa vegetable, hindi siya tulad ng palay na okay lang na matubig, then hindi rin siya tulad ng mais na okay lang na bihira ang tubig. Sa vegetable kasi dapat ma-balance mo yung water para maganda yung magiging quality na inyong halaman. Then next, yung last part, alam na ninyo kung pagtanim, yung sa way na ng harvesting. Production end at harvesting and post-harvest start at harvest. Harvest, deliberate picking of the commodity and the basic transition point in the post-harvest system. Maturity, the basis of determining the exact moment when the harvest the crop. Titingnan niyo yung physical, yung types, the physiological, the commercial or horticultural maturity. O kaya yung desired market size na sinatawag. Maturity index or indices, sign or indication of the readiness of the plant for harvest. The types niya is subjective, the sense, the visual or physical, objective, measurable, and determining date of harvest. Yung sa subjective, yung visual or physical na sample natin. Okay. Kung makikita natin yung halimbawa, yung jackfruit o yung langka, nakamadali man. Kung ang mga spike niya matutulis pa, hindi pa siya pwede. Kapag medyo nag-flatten na yung mga spikes niya, doon makikita natin, then pwede na siyang mahinog, di ba? Kaya halimbawa, makita natin yung sa papaya. Ang papaya, kahit malaki ng malaki, kapag pinitas natin na green pa siya, hindi siya mahihinog na tulad ng kinakain natin. Kailangan makita mo na muna yung index, okay, yung visual niya na meron na siyang yellow portion in between dun sa parang kanal niya. Then pwede mo na siya ngayong yung tinatawag ng iba na manipal. Pwede mo na siya ngayong
kunin at pahinugin. Ano po? Yeah. Then objective, measurable, halimbawa, yung upo, may mga upong maikli, may mga upong mga mahaba masyado. Yung desired size niya lang na applicable sa market. Kasi minsan naman nagdedepende naman yun sa variety. Pagdating doon sa measurable natin ng mga mga bunga ng product. Then determine the date of harvest kasi may bilang lang siya. Day after sow, may bilang lang siya kung kailan mo siya pwede nang i-harvest yung inyong. When and how to harvest vegetable. Harvest vegetable early, then frequently at their best quality. Halimbawa, ang okra, kung madami, huwag kang every after 3 days. Kung madami ang tanim mo ng okra, yung okra natin ay itinatawag na ladyfinger. Dapat yung size niya is ladyfinger kasi yun yung quality na maganda pa. Tayo nga ay exporter na. Dati nag-export sa Japan. Ngayon yung pinaka-latest nag-export na sa Korea for okra. Harvest vegetable when it reaches desirable size. Yeah. Yung size niya. Yun yung market size. Ito yung hinahanap na quality sa market. Then pwede mo na siya ngayon i-harvest. Then check 1 week before expected date of maturity. Yan. Lalo na kung malayo yung taniman ninyo. Dapat lagi mong namomonitor. Kasi may mga nangyayari niyan, kung hindi namomonitor, pagdating mo, yung expect mo na i-harvest mo, in-harvest na pala. Ano po? Kaya dapat monitor mo yung maturity ng halaman mo, kaya ng mga fruits o ng vegetable mo 1 week before harvesting. Early morning while vegetable are cool and full of moisture. Yun yung maganda kasi yung shelf life niya tumatagal. Maganda yung quality. Kasi pag medyo dry na siya, makita mo, pangit na yung nagiging quality niya kasi para siyang lamog. Then maturity is visible. Yung mga makikita mo yung nag-yellowish na, halimbawa sa tomato, nag-iiba na yung color niya. Ito yung mga sample ng maturity indices na nilagay ko doon sa lecture, additional para mas klarado. Okay. Sweet pepper, marketable size, mature green 50%. Pwede mo na siya ngayong i-harvest. Kaya full, blight, and glossy. Pag sinabing day 80, day after transplanting. Huwag kayo mag-base doon sa day after sow. Okay. Kasi yung sweet pepper natin is transplanted, mag-base kayo day after transplanting. 55 to 65 days, sigurado meron na kayong harvest. Parehas rin siya sa eggplant. 55 to 65 day after transplanting rin. Isang family sila from hot pepper or sweet pepper to tomato, halos yung parehas yung day after transplanting ang harvest nila. Masample. Ano pa? Then, yung cauliflower na sabi natin kanina, okay, dapat compact na yung cord niya kasi yung iba sinasabi maliit pa. Eh baka kulang yung nutrients niya, wag mo nang antayin pang lumaki. Kasi baka sobra na siya sa day after transplanting niya, wala ka nang makuha. Then, maturity indices ng ibang vegetable pagdating sa lettuce, depende sa variety. Yung ganito, mga barley grape, 30 days to 45 days, okay na. Yung iba naman is 45 to 55 days day after transplanting. Pag dito sa atin sa Kamsul, pagdating sa sweet corn, halos pagdating ng 65 days, pwede na selection. Kasi minsan maano yung natin, lema. Then sa squash, wag na antayin yung kulay, kasi depende sa variety. 75 to 90 days, day after sow. DAS naman ito. DAS. Kasi direct seeding siya. Paano daw siya i-harvest? Pick or hand-pick vegetable. Pagdating sa tomato, pepper, and legumes, hand-pick. Cut fruits of vegetable using sharp knife. Pag eggplant, cabbage, and cauliflower. Then leaf, soil or hand pull. Pag onion, radish, potato, white potato, pechay, and carrots. Pagdating sa post-harvest handling, okay, pre-cooling shading, okay, dipping in cold water or air cooling, ginagamit Then curing, the lowering moisture
content by inducing the high TNRH, or air drying under shade or not direct sunlight, brushing to bring luster or removal dust and hair, washing and cleaning to remove soil in rot crops, trimming to remove unwanted parts, grading, sorting based on size, shape, color, maturity, then bunching, detying with thread or rubber bands, degraining, applying ethylene to indulge charge and color, then waxing to retard transpiration and add glossiness, then packing, provide adequate barrier or protection from mechanical damage. Okay. And dyan po yung sa cultural management natin na discussion. Okay. Siguro ma-entertain muna tayo ma'am ng question mga ano, before dun sa next. Kung nagpapahinga muna si Sir Alvin kasi medyo mahaba-haba na rin yung kanyang discussion. Pwede na po kayong magtanong, sulat lang po sa ating comment box. And sasagutin po yan ni Sir Alvin. Bigyan muna natin siya ng 5 minutes para makapagpahinga ng kanyang boses. Ano po? Pero sulat lang po kayo sa comment box. Ano po? Isa po. Comment po. So, kung wala pong tanong, break muna po tayo muna. Hindi mag-isip. So, ayan, siguro maliwanag na maliwanag ang mga lectures ni Sir Alvin. Ano? Kasi wala pang nagtatanong. But mag-aantay po kami ng inyong mga tanong kahit po hindi related dito sa kanyang topics, basta tungkol po sa vegetable, pwede po kayo magtanong kay Sir Alvin. Ano po? Anything under the sun tungkol sa pagtatanim, kaya po niyang sagutin yon. Minutes break na. Sige po. Take
tayo. Meron po ditong question from Mark Anthony Ampongan. I am an ampalaya farmer in Tigaon, and we encounter problem during marketing. Since all farmers are planting the same crop at particular season, resulting to oversupply, thus lowering the market price. Is there anything we can do about it? Sabay-sabay. Synchronous planting syndrome. Ayan po ang question niya. I am an ampalaya farmer in Tigaon. And we encounter problem during marketing since all farmers are planting the same crop. Something to oversupply those. Okay, yung po yung namin kasi ngayon, yung bagong program under high value crops, kailangan po dapat ma-determine muna natin yung market natin before planting. Kasi talaga, pag nagkasabay-sabay po yung nagtanim, yun lang ang problema natin, yung market natin, halos isang bagsakan. Ang pinakasan po ng pamilya na binabagsakan natin dito sa District 3, dito sa Naga City. Pag nagkabagsakan po ng lahat ng lalo na kung meron po tayo na galing sa ibang region, na ibinagsakan dito ng halimbawa sa Ampalaya, talaga pong nabagsak yung pressure niya. Pero meron rin po yung competition na kasi minsan po yung farmer nagbabasa lang dun sa market price. Dapat po makita natin rin, meron tayong record book kasi makikita natin yung expenses natin. Kung dun ba sa price natin na farm gate price, hindi tayo manatalo. Kasi baka halimbawa, yung market price at tinitingnan natin is 60 kilos. Yung atin kasi po na atin is farm gate price, baka po pwede niya nasa 40 or something, ganun lang yung pricing natin. Kasi may kukuha sa atin. Yung kasing sa market price natin, hindi naman yun nila agad may pagbibili. Na-stock po yun. Nagkakameron ng problema dun sa market nila. Kaya sana po, mas maganda kung meron tayong target market para hindi tayo nakakapagsabay-sabay na magtanim dun sa ibang mga nagtatanim ng same commodities o ng ating mga gulay. Isa pa rin po kami ginagamit dyan. Halimbawa, kung meron ka ng 1 hectare, i-divide po siya ng 4. At pwede ka magtanim ng 4 na commodities o 4 na klase ng gulay para po halimbawa mag-oversupply isang gulay, meron ka pang gulay na mas aangat yung presyo niya isa dun sa iba. Para po yung cycle ng i-determine natin yung cost of labor mo sa mga commodities, halos mababawi mo at pwede ka pa rin kumita. Parang ganoon na lang po yung Kasi yun po talaga naging problema natin ngayon na hindi pa masyado nakukuha. Yung pong mga tinatawag na pagsunod doon sa target ng planting. Sa amin kasi po, yung ginawa namin na strategy, although nagkakaayos-ayos na rin, pero talagang natalo kapag napabagsakan tayo ng ibang produkto, ng gulay na galing sa ibang region, talagang automatic na bagsak. Kaya yung program na ginawa namin, at least meron silang, halimbawa, sample lang po 500 square meters sa ganitong commodity, 500 square meters sa ganito. Kasi may mga target market na silang binibigyan. Halimbawa, ang kaya kong i-produce sa 500 square meter ko, halimbawa, sample, meron akong kaya produce ng mga 10 kilos, yung 10 kilos ko, automatic, may market na siya na madadalag. Kasi mayroon ng kakausap. Yun po yung magandang sanang makita natin na dapat meron na tayong target market. Hindi na yung traditional way na ito yung gusto kong gulay na itanim, hindi ko iniisip kung may kasabay akong magtatanim ng gulay na to. Pag nagkasabayan po ng produce yan, talagang mabagsak po yung natin. Yung price ng product natin. Yun po. So, ayun po. Salamat sa tanong. So, siguro po na sagot naman ni Sir Alvin ang iyong tanong. Ano po? So, sino po ang magtatanong? Okay. Wala na po ba? Ay, kay Sir, Mr. Ferdinand pala, Rabuel Glorioso. Sige lang po, sir, yung registration niyo po kahit po mamaya-maya or bukas kasi andito naman nag-check na ako ng attendance. So, nakuha ko na yung pangalan niyo po. So, pwede naman po
mamaya o tomorrow, ano po. So, wala na po. Siguro ituloy na po natin ang lecture ni Sir Alvin. Sir Alvin. Topic, ang i-discuss ko po sa inyo ay yung ecological pest management. Ito, magandang hapon po uli. Doon na po tayo sa pagpatuloy sa second topic po natin. Ang ecological pest management po. Yung presentation po na i-present rin po sa amin sa mga training namin ni Leopoldo Laran. Ito po yung gagamitin natin na presentation. As introduction po dun sa ecological pest management, the almost 1 million animal species or the 250,000 are insects. However, of this number, only 5 to 7% of the insects are harmful. Most of the insects are predators and pollinators. Insects were already there before the existence of man. They are so versatile that to attempt to eradicate them will be to invade disaster. Therefore, instead of eradicating them, we should only maneuver them so that their effect or damage on our crops will be minimal. Kasi talaga po yung buhay, halimbawa, may buhay yan, meron silang predator. Yung cycle, kasi pag po, nagkakameron ng imbalance, nagkakameron po ng problema. Siguro may mga instances kayo na nakita, halimbawa, dun sa something in America po at ayun, nagdami yung mga rodents, yung mga rats nila. Kasi bawas na yung mga predator ng rats. Okay. Ang sample po ng ating mga insect and natural enemies. Okay. Plant pests and diseases in their pesticides control. Ito po nasa side is the insects, kung makikita nyo. Then, yung pang-control is the insect side. Yung number 2 natin is vertebrate pest, and then yung rodents and the birds. And then yung tinatawag na rodenticides and herbicides. Then sa number 3 is the snails, then the molluscides. Okay. The disease-causing microbes, nandiyan yung ating bacteria, fungi, virus. Kasama rin yung sa bacteria, yung bactericides or the antibiotics, yung pansugpo, the fungi, the fungicides, the virus, halos wala pa po tayong available para sa pagsugpo ng virus natin. Kadalasan sa vegetable production, pag nakikita tayo ng attack ng virus, yung po eliminate talaga yan. Tinatanggal mismo yung infected plants para hindi na dumami or kumalat pa sa taniman. The nematodes, meron tayong nematicides. Sa weeds, meron tayong ginagamit yung weedicides or the herbicides na ginagamit. Ngayon, mayroon nilabas para rin sa mga vegetables na hindi maapektuhan yung vegetables natin kapag in-apply natin for herbicides. Okay. What are insects? Okay, sabi dyan, group of insect pests. The animal insect pest, household and industrial insect pest. Meron tayong tinatawag na agricultural insect pest. Then, the life cycle of insect pest, meron tayong yung sa group 1, nag-start siya ng adult, egg, larva, pupa, and nymph. Yung group 1. Then, pagdating sa group 2, sabi dyan doon sa group 1, in this category, the insect has 5 stages of its life. The most destructive stage in the larva stage. Okay, yung nangangain ng dahon. Kapag pinagkain ng larva yung mga dahon, hindi na makapag-produce, photosynthesize yung dahon, kaya nagkakamera ng stunted na ng growth ng ating halaman. The only mission in life of the larva is to eat
in preparation for each pupil stage. The other destructive stage are the nymph stage and the adult stage. However, not all stages are destructive. In the case of the worm maggots, they are only destructive during the larva stage. During the adult stage, they become beneficial since they eat eggs, parasitoids, or insect pests they find in the leaves. They are vulnerable to parasites and predators in all stages of their life. Example of these insects are stem borers, fruit borers, and white maggots. Okay. Then sa group 2, nandyan yung adults, eggs, and nymph. Meron lang siya ng 3 cycle lang. The destructive stage in the nymph and the adult stage. They are vulnerable to parasites and predators at all stages of their life. Example of these are the grasshopper and plant hoppers. Then sa group 3, yung tinatawag lang na adult and nymph. Example dyan yung tawag nito, yung anong pest yun? Aphids. Okay. Okay, sorry. na ano na yung ano ko. Okay. Yung group 3 is adult to nymph lang. Okay. Ang note dyan, the only example is aphids. They are all females and they produce without mating or without the benefits of fertilization. They reproduce so fast if the food supply is adequate that they are not checked easily by natural enemies. We call this phenomenon biological anarchy. Then pag meron tayong insect pest, then meron naman natural enemies. What are the natural enemies? Natural enemies are insect microbes or other organisms that eat, kill, or get nourishment from insects that feed on the plants. Their presence helps preserve the ecological balance to the farm. They are classified into the following categories. Sample or the predators. Predators are larger in size than the pests they eat or kill. Example are snakes preying on rats, chicken preying on worms, and spider preying on small insects. Kaya halimbawa, ang area ninyo abundant pa ng spider, ang dami pa yung mga traps para dun sa mga insect ninyo. Parasites. Parasites are smaller than the pest they prey on. They may be small insect or they may be microorganism. Example are ants attacking a much larger larva and wasps killing a much bigger opponent and cockroach. Yan po yung picture, yung sample. Parasitoids. Parasitoids are insects that eat or suck eggs or insects stuck on the leaves of the host plant. Example are wart maggots and red ants. Okay. Ina-attack yung para hindi na ma-develop yung cycle ng insect pest. Ginagawa, kaya nga po tayo nagbe-break ng cycle ng plants para ma-break yung attack ng pest and diseases ng area. What are the main causes of the high incidence of pests and diseases? Widespread of monocropping. We have large monocrops on rice, coconuts, bananas, and sugarcane. Monocrops diminish the habitat and therefore the population of natural enemies. Monocropping does not cut the life cycle of the insect pests and pathogens. Yan. Kapag naka-monocrops po, after ng tanim, halimbawa sa rice, yun na naman uli, monocrop siya, kaya yung cycle ng pest, kaya grabe yung application ng synthetic kasi para makontrol yung attack ng pest. Use of the single or a few varieties of the certain crop. This is especially true with rice. Mono variety system of planting enhances the proliferation of the certain pest or pathogens leading to a condition of biological anarchy. The pests just do as they wish. Example po, halimbawa, yung isang area, nag-harvest na, makita mo yung isang area o yung katabi lang, papunta pa lang sa transplanting. Kaya yung cycle ng pest, andun lang po nag-iikot-ikot. Widespread use of pesticides.
pesticides have killed non-target organisms, so much so that an ecological imbalance was created. Because of the eradication of reduced population of natural enemies, minor pests have become major pests. Ito po. Application ng masyadong insecticide. Kasi sa isipan natin, patayin agad yung pest. Kapag agad na pinatay yung pest, pati yung mga natural enemies natin, kinikil, namamatay rin. Kaya yung dapat, yung predator ng ating mga pest, yung dapat yung mga ngain ng mga pest natin, mas tinatamaan. Sila yung kaunti, mas lalong tinatamaan, nababawasan. And yung mga tinatamaan rin na pest na hindi sila pest, nag-mutate, sila na yung nagiging mga pest dun sa ating mga taniman. And these pests have developed resistance to these pesticides that are new and much potent pesticides should be continually created, a phenomenon called pesticide treadmill. Kaya yung po nag-mutate, nakaka-adjust sila dun sa mga ini-spray. Kaya next cropping, kung same pa rin yung pesticide na ginamit mo, hindi na sila tinatabilan. Use of chemical fertilizer. A high concentrated chemical fertilizer are easily dissolved in water and therefore easily assimilated by plants. There is a sudden increase of carbohydrates in the plants, making it sweeter and attractive to sucking and chewing insect. The leaves and the stem become succulent and become attractive to pests. The dominance of NPK in the plants creates a nutrient imbalance. There are certain pests that are highly attracted to a particular taste caused by this imbalance. Halimbawa, yung example na ginawa namin, meron kaming ginawang concoctions na mataas yung molasses nang in-apply siya, yun yung naging cause ng pagdami ng mga aphids. May mga sample na gano'n nangyayari. Then introduction of pests, the classic example is the importance of the propagation of the golden apple snake. This animal failed to provide protein to the malnourished children, but became very successful as a rice pest. Another one is the introduction of the fruit borer of eggplants, which has suspected to have come from India during the time of the Green Revolutions. Halimbawa, yung golden kohol na tinatawag. Yung process in-import para gawing pagkain. Hindi na ayos yung pag-culture, kaya naging siyang pest sa isang taniman. Ano po? What are the ways of controlling pests and diseases? Unang-una, kailangan lang natandaan the culture control measures. Maintaining or improving soil health and fertility. Kapag mataba ang lupa, buhay ang natural enemy, kaya yung insect pest nandun rin, balance lang siya. Maintaining the diversity of the farm. Sample, intercropping, nagagamitin natin, o kaya crop rotation. Then, redesigning the farm. Babago-baguhin mo, kaya nagkakamera ka doon sa land preparation, may cultivation na ginagawa na maayos. Then, clearing ng area. Kasi para hindi maging harbor ng mga pest, yung area mo, use of palibot kapag marami yung weeds. Use of natural resistant and locally adapted varieties. Yung pinakaunang-una na gagamitin natin, yung resistance ng mga planting materials. Ano po? Yung timing of planting. Tamang panahon ng pagtatanim. Kaya mayroon tayong tinatawag na planting calendar. Then the proper planting distance, para hindi maging siyang crowded. Then farm sanitation. Yan. Yung gagawin natin, yung farm sanitation natin na dapat malinis para walang mga harbor, yung ating mga pests and diseases, maayos. Then yung tinatawag natin na pruning technique. Pagtanggal ng unwanted plant parts, lalong-lalo yung mga damaged plant parts o kaya mga binahayan na plant parts ng ating insekto. Then natural biological control measure. Introduction or propagation of natural enemies, provides of sanctuary or refuge for beneficial insects, planting of insect repellent or attractant, yung paggamit natin ng mga ang iba ginagamit yung marigold, pantaboy, ang iba yung basil, kasi naglalabas sila ng mga
aromatic na odor na nakakapag repel ng insect. Then sex maneuvers na tinatawag, o kaya yung trap na ginagamit natin, halimbawa yung yellow trap, okay, o kaya yung mga ginagamit na OHN, the Oriental Herb Nutrients na ginagamit para makapag-control ng mga pests sa area. Then the farm diversification, then planting of sacrificial plants. Halimbawa, yung taniman mo sa area, dapat before nagdating sa area ng planting or production area mo, meron kang itatanim ng mga sacrificial plants para hindi direktang makapag-apekto dun sa production area na taniman natin. And use of traps. Ito na yung mga usual na ginagamit sa area. Yung tinatawag tayo ng light traps. Okay? Yung paglalagay, yung iba ginagamit mga bulbs, iba yung traditional, yung lampara. Okay, mechanical traps, yung tinatawag, para naman to sa mga rodents. Then sticky colored traps, kasi yung yellow color, pag nilagyan natin siya ng grasa, okay, dadapo doon yung mga insect. Lalo na kung mayroon siya ng light, masisinagan, ma-attract masyado yung mga insect. Then, yung tinatawag na liquid insect attractant traps. Yung mga bottle na sinasabit sa mga palapala, nilalagyan siya ng mga yung ginagamit yung OHN, the Oriental Herb Nutrients, nilalagay dyan as a trap para sa kanila. And use of botanical pesticides. Some botanical pesticides are recommended only during heavy infestation. Some of these pesticides may also kill non-target organism or may be just potent as a strong chemical pesticide. The advantage of this type of pesticide is that they degrade quickly. Okay. Kaya dapat nating aralin yung tinatawag na IPM, yung insect pest management. Kasi titingnan natin kung madami pa yung natural enemy natin na kaya pang i-control yung ating mga insect pest, huwag na muna natin applyan ng mga insecticide para hindi maapektuhan yung ating mga natural enemy na sila yung mga ngain doon sa mga insect pest natin. Yan yung bali brief lang sa atin pagdating doon sa insect pest management. Kasi kailangan kasi dapat malaman natin yung dapat na ginagamit o ginagawa ng mga nangangain ng mga peste doon sa ating area. Wala ako sa may saro lang ang pa. Yeah. Next slide. Presentation na lang po, next presentation. Zero. Share screen. Next ka na po. Maka po na po. Ano po yun? Yeah. Tatang matik pa na ilalabas.
Okay. Next, yung mga sample ng pest sa vegetable. Naka-slide kasi nag-slide. Method of pest and diseases control. Sabi natin, dapat meron doon tinatawag na cultural control. Clean culture, soil improvement, good drainage. Mechanical control, manual method of pest control, eliminate and removal of infested leaves or vegetable. Then yung biological control, conservation of natural enemies like Coticia, Dilonan, or Diadigma sa highland. Then the chemical control as your last recourse. Pagdating na dun sa yung chemical natin, yung mga Okay. okay. Sample ng pest ng vegetable, yung fruit flies. Yung fruit flies, ang cause natin yung ampalaya at yung melon. Yung damage niya, slight depression of the fruit surface and tiny holes. Yellowing of immature fruits. Kala natin hinog na, yung pala atakado siya ng fruit fly. Kaya nagkakamera ng distorted fruits. Okay. Paano siya i-control? Use the insect trap using tube oil, yung nakita natin kanina na insect trap. Then collect drop immature yellow fruits and dispose them properly or bury them. Dapat ibaon, ano po. Okay. Pero yung kusa na worm o kaya yung maggots ng ampalaya, kusang nagpapalaglag talaga yun sa bunga. Then nagka-hibernate siya sa lupa 1 to 2 inches. Kapag meron na siyang pakpak, lalabas siya, babalik, saka mag-inject na naman siya ng mga fruits. Kaya kailangan maagapan agad, may baon siya ng medyo malalim. Ano po? Huwag lang itatapon kasi babalik rin yan doon sa area. For small scale or backyard garden, cover the fruits with glossy paper. Yung babalot natin yung mga fruits. Also use flat galvanized iron and paint it with yellow and apply sebo. Yun yung magiging trap nila para doon sa mga fruit fly. Ito yung cycle kasi ng fruit fly. From adult, yan, magiging siyang eggs. Pag naging na siyang eggs, magiging larva. Then magiging pupa. Then yun na yung cycle niya. Ikot na siya ng paikot na ulit. Then ang attack niya sa mga fruits, kala natin naghihinog kasi may indication ng yellow. Pero sa loob, kapag biniyak natin, andun yung mga larva sa loob niya. Nagka-attack. Ito. Yan. Next, doon naman sa diamond blackmore. Houseplant all species of Drosophyr. Damage niya small cavities and holes in the leaves. Feeding mainly on the surface. Control measure, crop rotation. Para ma-break natin yung cycle ng pest, kailangan ng crop rotation. Or kailangan din ng intercropping para itaboy yung mga adult na mga diamond blackmore. And field sanitation, kailangan. Dapat yung area malinis, walang harbor ng mga pests sa tabi ng inyong mga production area. Then biocontrol, o kaya paggamit ng Coticia o Diadigma. Ito yung sample niya. Yan. Makikita niyo para siyang nagko-camouflage sa kaya mahirap siyang makita, kala mo walang atak. Makikita mo lang, butas-butas na yung mga dahon. Then next is the cutworm. Ito yung cutworm naman, houseplant, all kinds of vegetable, lalo na pag nagta-transplant tayo. Kita natin, meron pala ngayon ng tanim, mga 1 to 2 days wala na. Nakat na parang illegal laging, di ba? Kinakat lang yung mga stem na. Damage feeding of the stem and the roots. Feeding on the leaves when young. Control measure. Control weeds, reduce egg laying. Then put light traps to catch adult. Then flooding a month before planting to expose larva and pupa. Use spray. Ito kasi kadalasan nangyayari pag hindi maganda yung land preparation. Kasi nag-hibernate sila sa lupa. Kaya dapat maagapan, land preparation pa lang, maganda na yung ginawa natin sa lupa. Para once na mag-transplant tayo, magtanim, maiiwasan natin yung attack ng cutworm. Then yung attack ng white fly. The houseplant, beans, cocker beans, potatoes, eggplant, okra.
damage niya, plant weakened due to sap removal. Yung sap ng mga dahon niya, kapag nauubos na, nawala na yun, hindi na makakapag-photosynthesize yung mga dahon. Kaya nangungulot na, nag-iiba ng itsura hanggang mamatay na yung ating mga halaman. Carriers o virus and diseases, yan, yung kinadalasan ng kinakalabasan niya. Para makontrol, laging isipin natin, lahat ng itatanim dapat resistant varieties. Then, conserve natural enemies. Huwag laging spray ng spray, lalo na yung mga pamatay ng peste. Dapat makita natin, dapat mapag-aralan natin yung IPM, yung Insect Pest Management, bago natin yung last natin na gagawin na pag-spray ng mga synthetic base o chemical base. Okay, yan yung sample natin ng ating white flies. Nag-a-attack sa mga dahon sa ilalim. Then mites. Host plant, cocker beets, legumes, eggplant, tomato. Damage niya, yellowish spots on leaves, which is in turn yellow and covering silver coating due to sap removal. Parehas lang sila ng white flies. Sap removal rin. Ano? Kaya yung control measure niya is to conserve natural enemies, then plant resistance varieties. Yan. Ito yung sample niya. Yan. Same rin lang, ina-attack nila yung sa dahon, kinukuha nila yung sap. Okay, then aphids. Aphids, host plants is the legume, cucurbits, and prosopis. The damage niya is the formation of the leaves. Pungulot agad. Then stunted growth. Then inhibit fungus disease. Then indirect damage in transmission of virus and disease. The control is conservation natural enemies. Yung kasing attack ng aphids, madali pa siyang kumalat. Gawa ng kapag may aphids, may ants. Kasi yung nilalabas ng ants, ng aphids na matamis, na yun ang kinakain naman ng ants. Tapos yung ants na nagiging way of transportation niya, kaya ang bilis kumalat dun sa area. Okay, yan yung sample ng aphids natin. Then, next is the leaf miners. Okay, leaf hoppers. Okay, host plant, legumes, cucurbits, and prosopis. Damage, leaves becomes yellow, then gradually age, turn reddish brown, and curl under. Plants become stunted and may die. Mines inside the leaf or control plant-resistant varieties, mulching, conserve natural enemies, and dusting the leaves with ash control or leaf miner. Yung paggamit ng abo, yun sa ginamitan ng kahoy na pagsiga. Yung abo niya, yung pwedeng gamitin pang control. Pero kung mga small scale lang siya. Pero kung pang malakihan, kailangan yung mga pang-control na kailangan na dapat gawin. Yan, yung sample ng leaf hopper and leaf miner na attack ng pest niya. Ito yung adult fruit fly. Kung nakikita ninyo, nag-inject siya ng eggs na doon sa fruits. Then yung eggs na inject nyo dyan, magiging yung larva. Then aalis dyan sa bunga, magiging pupa. Then magiging adult na naman, mag-a-attack sa mga taniman. Yan na po ang larva stage ng fruit fly. Nagkakameron ng necrosis around the puncture mark is visible. Yan ang symptoms. Pag nakita nyo mga ampalaya na nag-yellow, yung parts na hindi pa naman siya talaga nasa maturity indices niya, attack siya ng pest. Ito naman yung kanina na attack ng aphids. Yung nag-occur yung mga dahon, tapos naging stunted na yung growth niya hanggang hindi mo na mapapakinabangan yung halaman. Then, nagkakamera ng mga presence ng black shoots, molds, and leaves hanggang magkamera na siya ng sakit. Na-attack ng pest hanggang magkamera ng disease. Yung adult leaf folder naman, yun yung grabe ang attack pagdating sa larva stage niya.
Then, hindi lang dun sa fruits, pati dun sa leaves, nag-a-attack rin ng kinakain yung mga parts ng dahon. Then, makikita mo lang siya na parang skeletal na lang yung dahon natin. Okay. Management and control ng leaf folder, use of resistant varieties, collection of larvae and folded leaves. Kasi doon sa mga folded leaves, nandun lagi yung mga larva niya. Spraying with contact and stomach insecticide like Trisopus, Bacticipercin, and Tibofenicid. Fruitworm, damage rin. Hindi lang sa ampalaya, kundi pati sa tomato, sa pepper, nag-attack rin ang mga fruitworm. Collect or damage fruits. Dapat ma-collect kasi nandun siya sa loob. Pag madali yung spread ng collection of larvae, then the spraying ng mga synthetic paste na available na pamatay ng cluster. Okay. Leaf-folded bug. Okay. Isa rin yan sa mga pests. Kung makakita kayo dito, lalo sa ampalayahan, doon sa nagtanong, yan, magiging hindi maganda yung production kapag meron mga insect na katulad niya. Ang pinakakailangan, management ng control ng leaf-folded bug, field sanitation. Then, para ma-break yung cycle, kailangan ng crop rotation. After ng ampalaya, panibago naman kayo ng commodities o kaya ng vegetable na itatanim sa inyo. Ito yung leaf miner attack sa dahon. Yung nagkakamera ng parang mga tunnel. Management and control of the leaf folded bug and the control ng management control ng leaf miner, use of tolerant varieties, use of yellow sticky trap, prone heavily affected and matured leaves, then spraying with insecticides. Preferably in the morning ang spraying ng insecticides. Yan yung sample ng thrips feeding sa dahon, sa leaves. Halos para-parehas yung management and control. Kailangan pag nagtatanim kayo, isipin lagi yung tolerant varieties na mga gagamitin pang tanim para maiwasan yung attack ng pest natin sa taniman. Then, yung cucurbit beetle, yung tinatawag na baong-baong ng mga farmer, nag-create siya ng mga circular damage. Yun yung kinakain nila ng mga squash beetle. Okay, management and control ng squash beetle. Ito, after transplanting, mga 2 to 3 weeks, nag-a-atake na siya. Kaya kailangan yung cultivation of soil to destroy population, collection with the use of insect net early in the morning. Yun yung attack talaga. Kadalasan ng mga pests natin is early in the morning. Pag wala pa yung ating sunlight, hindi pa mataas yung sunlight, andun yung attack ng pest. Kaya kadalasan yung attack ng pest is mga late in the afternoon, mga 5 to 6 p.m. hanggang mga 6 to 7 a.m. ng umaga. Okay. Yan, ito naman yung kadalasan shoot borer and fruit borer ng eggplant. Kaya kung may tanim kayo ng eggplant saka mais, wag dapat magkatabi. Kasi halos magka-family yung shoot borer sa fruit borer nila. Hindi sa makontrol nyo, halos dadami yan. Yung pag nagkamera na ng shoot borer, doon sa mga shoots na nag-attack, yun nag-cause sa may talbusan, sa magkakamera ng fruits, magkakamera na ng pagkatuyo niya, kaya hindi na sa iyo puproduce ng bunga. Then pag sa larva naman, kung sa fruits naman, maganda yung quality ng fruits mo, pero andun na pala yung fruit borer nasa loob na. Kaya nakikita natin kadalasan may mga spot na black yung bunga. Nasa loob na kasi yung fruit borer. Use of resistant variety, paulit-ulit natin sinasabi para maiwasan yung ating mga
pester. Then remover of damaged shoots and fruits. Then laging tatandaan yung tinatawag natin na field sanitation. Ito kadalasan kasi din sa mga large scale, pero mas madaling i-manage pag sa container garden kasi visible siya halos 8 hours. Pwede mong maalagaan o makita agad yung ating mga tanim kasi mangilan-ilan lang siya. Pero pag nasa large scale kasi medyo mahirap-hirap. Ano po? Kasi pang malaki yan. Ito yung sample ng attack ng leaf hopper. Nagtatry yung leaves niya, nag-yellowish. Ano rin siya? Sucking insect rin siya. Use of tolerance variety, then pruning. Pag may attack ng ganun, pruning na ng old and damaged leaves kasi hindi na siya magpo-produce ng, hindi na magpo-photosynthesize yung leaves mo, mag-consume na siya ng nutrients para dun sa taniman. Then red spider mites, ganyan po ang itsura niya. Halos makita mo yung parang nag-yellowish, parang kung observe mo, parang kulang lang siya ng sunlight. Pero yan, yung dahon, ina-attack na siya ng red spider mites natin. Halos yung management and control ng red spider mites, pruning the old and damaged leaves. Okay. Ito may pinakasimple, spray with soap and solutions. Yung pang-immediate na pagtanggal sa kanila. Common cutworms, yan yung mga symptom, stem of seedlings and cut. Okay, leaves look like a skeleton, holes are made in the leaves, large hole and presence in the fruits. Management and control, hand-picking of the larva, use mulching to prevent population in the soil, then flooding the field. Okay. Kung makikita nyo dyan sa sides, nasa mga crack siya ng mga lupa, doon nag-hibernate yung ating mga cutworm. Kaya ang recommendation, kung abundant yung water sa area, flooding the fields. Okay. Broad mites, ito yung nagkukos ng pangungulot ng mga dahon. Sa pagdating dun sa mga bunga, meron na parang mga scales yung bunga niya. Okay. Ang symptoms sa younger leaves are chopped downward or narrow than normal. Areas between veins are brownish, dried out, and brittle and severe cases. Pruning of old and damaged leaves. Kaya importante, dapat marunong tayo pagdating sa pruning technique. Kasi yung pinakamadali na gagawin natin. Okay. Yung sa aphids naman, kung makikita nyo, nakumpulan agad. Kaya once may makita kayo ng kaunti pa lang, prune agad. Kaya, then, para maiwasan yung attack ng sobrang aphid sa mga talbos ng halaman. Ito yung kanina, yung sa white flies, yung attack ng white flies natin. Okay, para makita nyo yung larawan nila kung ano yung itsura. Okay. Meron tayong 20 spotted ladybird beetle. Pest rin siya. Yung Makati, yung sabi ng iba, sa Bicol, naga atitiras. Symptoms, leaf tissues is eaten between the veins. Scitolonized leaves usually dry out. Okay. Hand-picking of the larva, insecticide spraying, yan ang dapat natin ginagawa. Okay. Yun yung mga sample ng mga common pests sa ating taniman. Then pagdating naman sa plant diseases, identification and management, meron tayong mga sample na nagkakailan. Sabi dyan, what is the plant disease? Any malfunction, abnormality of the plant cells in tissues that caused by the continuous irritation by the pathogenic agent of environment leading to development of the symptoms. Okay. What are the consequences of the plant disease? Yan yung make plant less productive, cause non-marketable fruits, then kill the plants. Okay. Pag may attack ng disease, lower the yield or no yield. Okay.
Ito yung sample ng plants na attack ng mga disease. Meron dyan yung pinaka dulo, talbusan, yung leaf deformation, yung nagbablock, yan yung shoot blight, then yung sa leaves, makikita nyo yung leaf blight, then yung nagbubulok, ang spotted ng yung fruit rot sa ilalim, yung sa tomato, then may canker dito sa may stem, then may mga leaf spots sa dahon, then nagkakameron ng wilting, then nagkakameron ng vascular wilt, hanggang sa meron ng mga crown gall sa ating tanim, hanggang sa root rot doon sa ilalim na ng mga roots. Okay. Ito yung mga sample pictures ng ating disease. Okay. Fruit spot sa kamatis. Okay. Then wilting, the yellowing, the leaf spot, the fruit rot, and the mosaic. Yung attack ng mga disease and symptoms. Disease of vegetable disease means abnormal changes of the outward expression of affected plants. Meron tayong 3 kinds of diseases: the fungus, the bacteria, and the virus. Okay, the fungus is the presence of molds or amag. The bacteria is tiny cells and which foul odor, and the virus is tiny infectious particles and the plants. Okay. Yung mga sample ng disease, the Phytomopsis of eggplant, the Phytophthora rot of eggplant, bacterial wilt of tomato, tomato mosaic, dumping off of tomato. Okay. Okay, sabi dyan, what causes plant disease? Non-living factors, meron tayong living factors. Ang host, lagi yung plant. Ano po yung plant? High and low temperature, high and low soil moisture, high and low light intensity, nutrient toxicity and deficiency, chemical toxicity, high and low soil pH. Ito yung mga non-living factors kung bakit nagkakameron ng plant diseases. Then pagdating naman sa living organism, andyan yung fungi, bacteria, viruses, nematodes, and molecules. Yan po yung cause ng plant diseases. Sabi dyan, the disease triangle. Virulent pathogen, favorable environment, then susceptible host. Yan po yung ating sa pest and diseases. Okay. Halos lahat po doon, sinakasimple, doon na po ninyo makikita yung mga nakaka-apekto ng growth and development ng ating tanim. Yan lang po yung ating doon sa plant and diseases. Then discussion, sana may na-share or natutunan kayo doon sa ating maikling discussion pagdating sa pest management or the ecological management control ng pest. Thank you. Okay, ayan. Walang mga tanong. So, natapos na po yung lecture ni Sir Alvin. Kung meron po kayong mga pahabol na tanong, andito po siya. Hanggang niya pong sagutin nyo. 453, ha? So, thank you so much daw, Sir Alvin. Sabi ni Yorlin, thank you so much. Ayan. Mag-antay-antay kami ng mga tanong po, kung meron po po.
Ayan, siguro Sir Alvin, maliwanag yung pagkakadiscuss niyo po, ano? Sabi ni Sir Alex Rodriguez, thank you. Alex. Ayan. So, siguro po, wala nang mga katanungan. Tapos na po ang ating lecture ngayong araw. Ano po, okay lang po. Na-absorb po natin lahat. Hindi naman napagod sa papakinig. Ano po, alam ko pong marami kayong napulot na mga dapat kailangang malaman natin tungkol sa pagtatanim. Ano po, yung lecture po ni Sir Alvin, kaya po tayo nagkaroon ng lecture na gano'n para po kahit po sa container and square foot gardening, kailangan din po natin yung technology. Yung iba pong ni-discuss niya, kung kayo naman po ay balak magkaroon ng large scale na pagtatanim, so yun po, mapapakinabangan po natin talaga yun. Ano po. So siguro po, dito na tayo magtatapos muna. Bali, naging maganda yung ating talakayan at inabot din po tayo ng mag-aapat na oras. Ano po? So bukas po ay abangan nyo ang kontinuasyon ng ating pagtalakayan sa pangalawang araw ng nating pagsasanay. Sa dating oras po, 1 to 5, meron na po tayo isa pang speaker tomorrow. At yung na-discuss ko po kaninang kanyang mga ili-lecture, yung ating container gardening technology at yung square foot technology po ano. So antabayanan niyo po kami bukas. Wag po kayong mag-absent ano po at sigurado pong marami kayong matututunan pa. So, yung ating pong lecture ngayon, maaari nyo pong balikan at mapanood uli sa ATI Bicol Facebook page at YouTube channel. So, siguro po magpapaalam muna kami. It's been a long afternoon. Pero alam ko po hindi nasayang ang inyong oras. So, sa muli po, maraming salamat and see you tomorrow po. Bye-bye. Bye-bye muna po. And thank you, Sir Alvin, for that very punong-punong kaalaman ng lecture. Ano po? We will be seeing again Sir Alvin tomorrow. Ano po? Meron siyang may live demo kami ng ating yung paggawa ng concoction. Ano po? So abangan po at hindi rin po uli masasayang yung oras. So ngayon, sa muli po, bye-bye and see you tomorrow.